Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sanglit importante ang pag-fact check usa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon kun may dabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? Usa din inaano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatag in sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits ha mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, magkakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar paran pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.
Oras sa Bombo Radyo, 41 minutos na ang nakalabay na alas 4 hiton kulog. Maupay nga kulob sinirangan Bisaya, syudad ditong Tacloban. Madanga tayo pa ni Malayan Bombo News and Views Afternoon Edition. Merkules kitang adlaw, Agosto 26, tuig 2026. Ako niyo magiging tagapagpasamuak. Inibombo ka luto. Nganya na, paran aton mga laray uluhan. Naton top story of the day is Escudero magpapataw na hinsirot kontan trial by publicity ha impeachment trial. Aton mga balita lokal paghamuban inflation di dan Hulyo, diri dako ang epekton presyo ngan produkto, subay economic professor. Samtang Tacloban City Hospital magpapabilin nga alerto pagdamo ang dengue nga di ba pa nga sakit tungod ang kapaso. Ng Regional Agriculture and Fishery Council ginbisita ang Tacloban Agricultural Resources Hub. Ang aton balita national extradition ni Pastor Apollo Kibuloy padayon pangagin pa Panginano, subayan Malacanang. Aton balita international Canada nagpataw into to 50% nga counter tariff sa mga produkto tikang Estados Unidos. Aton balita espesyal pinakadako nga aircraft tabugos nga kalibutan masilapad pa kumpara football field. Ang aton business news PEZA approved investments sobre doble suludan 8 ka bulan. Aton balita sports Alex Ialangan Felix Auger Aliasimi temprano nga nahumanan kampanya ha mixed doubles. Ang aton balita entertainment Kit Harington ginsaliwanan ni Nicholas Hoult como Gilderoy Lockhart a Harry Potter show. Ganyan na paran aton mga katukiban. Ang aton top story of the day umabot na 32 ang kaminuto ang ginpagawas nga desisyon ni Presiding Officer Francis Ches Escudero kanit ang online post ni Dan Agosto 12, 2026 ni Attorney Virgil Ligutan nga nag-uunabi ang ginaligar paggamit ng misleading questions sa ginbubuhat na cross-examination. Haiya ruling gintagan do ng Presiding Officer ang paggamit ng mga diri-angay nga pulong ha nagpapadayon nga impeachment trial kontra kan Vice President Sara Duterte. Parehohan mga scammer nga di pa nga pareho nga akusasyon. Apag eksplikar ni Escudero bisa nagpapabilin nga abriya publiko ang impeachment trial, dire niya tutugutan nga magkamay-adahin trial by publicity. Partikular na ang paggamit ng social media platform para ig-unabian merito nga di ba pa nga istoryahon nagkanitan kaso. Tungod din ni nagpagawa sin strict warning ang presiding officer nga nagpahayag nga dire la formal nga pahimatngon an posible ipataw ha korte kan ligutan habugos nga prosecution team ha defense counsel nga magin mga senator judges kumo utro pahini samtang nagpapadayon ng trial. Aton saan nga balita lokal, ginklaron usang economics professor tikang University of the Philippines Tacloban College nga bisa naghamubo ang inflation na bulan ng Hulyo, diri pa nangangaryog sigmon nga magiging maupay ang epekton presyon produkto ng serbisyo ha merkado. Sumalakan Jerwin P. Inerlan, Assistant Professor han Economics sa UP Tacloban Division of Social Sciences, naghamubo ang inflation ni Dan Hulyo tika nga 6.4% ngadto 6.2% bisan pa ang pag-iban ginpayag niyang anitaas lagi hapon ang 6.2% inflation rate. Dugang pan-inaralan dako lagi hapon ang epekto ang paghitaas ang presyo pagkaon para haiya gutailan paghamubo ang inflation nga diri ni Igo agud makonsidera nga nakakabulig kapag ubos ang presyo han mga produkto ha merkado. Samtang ginpayag ni inaralan nga ang sektor ang transportasyon ang usan hinungdan han paghamubo ang inflation di Dan Hulyo. Pero kung klaro na inaralan nga diri ni karoyog signon nga dayon liwat nga maibanan ang aktual nga pamasahe han mga pasahero. Sumalaiya, dire otomatiko nga ang paghamubo ang inflation na transportasyon in magre-resulta na in paghamubuhan pamasahe. Ginlalauman nga magpapabilin lagi hapon ang presyon pamasahe bisan pa may mga subsidiya nga ginahatag ang pipira nga sektor. Ginpabugatan na inaralan nga ang epektuhan subsidiya in temporaryo lang nga relief nga dire permanente nga solusyon hapagataas ang mga presyo. Sanglit kinahanglan lagi hapon tutukan ng iba pa nga hinungdan han inflation labi na ang presyo iton pagkaon. Aton inflation bisan humabubuhian around 2 percentage points from 6.4 tikang 6.4 last June gumutiya na to 6.2. Nag-is up yan so medyo humabubuhay yan naghinay pero again dire inin hiya indikasyon nga gawas na kitahin seryoso nga problema kay hataas gud lagi hapinin na 6.2. Kita naton nga may mga karang mga produkto so mga energy sources naton medyo humububuhay ang inflation. Ang naging kapartehan pahayag ni UP Tacloban College Division of Social Sciences Assistant Professor Jerwin P. Inerlan.
Aton kadugangan na balita lokal, nagpapabiling alerto ang Tacloban City Hospital hapagdamon mga kaso ang dengue nga di ba pa nga mga sakit samtang nagpapadayon ng kapasuhan panahon. Sumalakan Dr. Gloria Fabregas, Acting Chief of Hospital ng Tacloban City Hospital, tikang Domingo tubtub Lunes sumabot na 95 an era admission, amao nga ihap 14 ang pasyente na sabdan na may dengue. Ginpayag ni Fabregas nga nagkakamay-ada ni hinpikhan mga kaso ang dengue ngan tubtubyan na may dalagi hapon mga pasyente nga gina-admit tungod ini nga sakit. Ang kasagaran nga era gina-admit amo ang pasyente nga may the warning signs nga kinahanglan bantayan na ospital. Dugang paniya tungod ang kapasuhan panahon damo liwat ang may mga acute gastroenteritis nga respiratory tract infection. Ginpayag niya nga kung mapasuan panahon mas napapadali ang viral replication samtang nagdudugang liwat ang posibilidad nga mga gat and adult mosquito nga posible magpasarang nitong dengue. Samtang kung mahagkot naman ang panahon inin kasagaran nga mating season ang mga lamok. Sanglit posible lagi hapon magdamo ang era populasyon. Tungod hini importante ang padayon nga paglikay ang mga lugar nga posible pamugaran han lamok. Ginpainom duman liwat ni Fabregas nga may mga clinic practices o guidelines o omnibus health guidelines ng Department of Health nga nagkinahanglan sundon ang pagmonitor ang mga pasyente nga ginsususpetsahan nga may dengue. Laki pinian regular nga pag-check up ang mga platelet count, hemoglobin nga ni hematocrit. Ginkikita liwatan kayimtangan hiranat labi na kun ang pasyente may dahiranat ta sakuban 24 ka oras. Ngan kung tigda ini nawara tungod kay usay na importante nga butang nga ginbabantayan ng mga doktor pag-assess ang dengue. Surveillance natin bali nung mga nag-start nung today is Friday, nag-start nung Sunday, Monday, ang aming admission ay umabot ng 95. So, and 14 of that admission is dengue. So, nagkaroon ng peak ng cases ng dengue. Up to now, we still have admitted patients kasi ang ina-admit naman natin ay yung may mga warning signs. Tapos, siguro dahil sa init, marami din yung may mga acute gastroenteritis at yung mga respiratory tract infection. Aning kapartean pahayag ni Tacloban City Hospital, Acting Chief of Hospital, Dr. Gloria Fabregas. Samtang, ginbisitan mga delegado ng Regional Agriculture and Fishery Council, Eastern Visayas and Tacloban Agriculture Resources Hub, kumukabahin ng era mga aktibidad ang ikaduwa kaadlawan conference sa ginbubuhat sa rehiyon. Sumalakan Romelo Anadi, Head ng City Regular Agriculture Office ng Tacloban City, ang RAFC Eastern Visayas, and ginkokomponeran mga presidente and mga farmers, kan fisher folk organizations tika nga iba-iba nga bungton syudad ng Eastern Visayas. Laki pa ira mga representante ang tika nga Biliran, Leyte, Southern Leyte, Samar, Northern Samar and Eastern Samar. Pati gihapon ang tika nga Tacloban City ngan Ormoc City. Ginpayag ni Anadi nga kabayan ng conference ang pagbisitan magkadurdilain nga lugar para makita ang mga delegado ang mga best practices nga pwede liwat nero magamit a iratag sa dagsa nga komunidad. Hayra mga gibisita ang Tacloban Agriculture Resources Hub kung diin ginpakitaan magkadurdilain nga teknolohiya agrikultura pati ang pagtanom ng mga pag-atimanin high-value crops, fruit trees nga iba pa nga pananom. Dugang pa ni Anadi na iiba ang Tacloban Agricultural Resources Hub kumparan mga agricultural projects sa ibang probinsya ngan syudad kay tungod diri lain nakafocus sa high-value crops, lakip liwat na proyekto ang pagkolekta, pagreserba ng pagtanomin mga magkadurdilain nga native trees nga makikita ha Pilipinas. Ginpayag niya na nga mga syudad ng Eastern Visayas ang Tacloban laan may dasuga din nga klase in ecological project nga nag-uusan agricultural development and environment conservation. Para iya importante ang suga din nga inisyatibo agud may pakitan mga fisher folks, ngan farmers nga leaders ang mga practice nga pwede maging modelo kapag pauswagan agrikultura. Kadawang adlawhan conference sa naton Regional Agriculture Fishery Council Eastern Visayas. Balaging ko kompone rin han mga presidente, han mga farmers and fisher folks sa iba-iba nga mga bungto din niya Sinirangan Visayas or din Region 8 from the different provinces of Eastern Visayas, Biliran, Southern Leyte, Samar, Northern Samar, Eastern Samar, and mga cities like Tacloban and Ormoc City. Usa kasi ini nga kapartihan ira pagkitaan mga best experience, mga best practices na kundi may adaan Tacloban. Ang naging kapartihan pahayag ni Tacloban City Head of City Agriculture, Romelo Anade. Aton siya nga balita nasyonal, padayon pang ginaadman ng gobyerno ang extradition request ng Estados Unidos kan Pastor Apollo Kibuloy. Sumalakan Palace Press Officer Claire Castro, diri pahuman ng Department of Justice sa pag-aram ang mga dokumento nga ginsalawad ng US kasumpayan na sabi nga hangyo.
Damo pa daw nga dokumento ang kinahanglan panginunuon ug sa makagbutangin rekomendasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kaupunan ginkita ang DOJ kung sakton pangilalan na tawo nga ginahangyo ngan igpa-extradite ngan kun ang mga kaso nga ginкакатubang ni Kibuloy ha US in mga krimen gihapon nga may dakaangayan nga sirot ha Pilipinas. Waray paghihapon pinal nga desisyon ng Presidente paggaya na sa naging malatumatan palasyo nga posibleng may baroan magiging desisyon na suludan pera kasimana mahuman umagi proseso na susubay ha balaod. Haton kadugangan na balita nasyonal na human ng Armed Forces of the Philippines ang investigasyon kanda Colonel Raymond Dante Lachica ngan Colonel Dennis Nolasco nga parehas nadadabya sayop nga paggamit ni Vice President Sara Duterte han kabugusan nga 612.5 million pesos nga confidential funds. Ginpayag ini ni Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro budget hearing ng House Committee on Appropriations para ang panukalan 2027 budget ng Department of National Defense. Ginmalatumat ni Teodoro nga naipasa na AFP Fact-Finding Committee ha Office of the Ombudsman ang resolusyon kasumpay ng investigasyon ni kanda Lachica nga Nolasco. Pero Lachica nga Nolasco in parehas gintudlo kan impeachment trial nga nagmangulo ang confidential funds ang Office of the Vice President kan Department of Education. Ginkumpirma naman ni Teodoro nga nagpapabilin lagi hapon na serbisyo ra Lachica nga Nolasco. Haton katapusan na balita nasyonal, ginpapanginano na ang ombudsman ang pagiging epicenter ang Davao City mahitungon ng mga maanomalya nga flood control projects kundi inda mga pondo ang sumulod ug sa paumabot ang Marcos Jr. administration. Ginmalatumat ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Rimulya nga ang pagdungog na House Appropriations Committee ha panukala nga 2027 budget para ha Ombudsman. Doon ni Rimulya nga ang ecosystem and corruption na Davao kasumpayan flood control projects in mabugat ngan makurisudlon. Sumalakan Rimulya na kukuryan hira kumuha ng impormasyon mahitungod nga damo ang diri karuyag magyakan pero diri hira maundang. Aton sa na balita international, nag-anunsyo ang Canada in counter tariffs nga maabot 50% o haros 28 Canadian dollars. Ang kantidad ng mga produkto tika nga Estados Unidos kumubulos sa mag-o nga buwis nga ginpataw ni US President Donald Trump. Sumalakan Finance Minister Francois Philippe Champagne, magiging epektibo ang mga nasabi nga buwis sa Setyembre 8 ang mga produkto pareho bakal, muebles ngan panapton para proteheran ang mga trabahador ngan negosyohan ira nasod. Nagtikangan problema mahuman lumaprak ang mga negosasyon na kalakalan, habot ngan duwa nga nasod kundi nagbaliw inin mga akusasyon ni an magkaluyo nga panig, matungod ang diri makatarungan nga mga hangyo. Gintugutan naman ng gobyerno ng Canada ang paghatagin 7.5 Canadian dollar nga bulig para ang mga domestic industries para malikayin ang dako nga pagkawarahin trabaho samtang padayon ng tensyon na kalakalan. Haloy inigintagan doon ng White House ni Trump nga ang Canada nagiging unreasonable ang mga istoryahon. Samtang ginakusaran naman ni Prime Minister Mark Carney ang US nga karuya ginirubaon ang pangunang industriya hiton Canada. Aton kadugangan na balita international, ginduso ang administrasyon ni US President Donald Trump ang pagpatawan sobra $100,000 nga fee ang mga employer nga nag-hire in foreign workers pinaagi ang highly skilled visa program. Mahumanan umatubang ini ang legal setback. Ang panguna nga panuyuhan Republican leader amo ang pagkorban mga undocumented nga unlawful immigration nga nan iya padawin nga programa nga Make America Great Again. Ang $103,265 fee para ang H-1B visa in magsiserbi ko mo revenue mechanism para mabawi ang gastos ang pag-atiman ng lawful immigration system ininsumalan Department of Homeland Security. Ginkontrahan administrasyon Trump ang visa program nga sumalaiya gin-exploit para balyuan ngan diris pag-supplementa American workers. Samtang didan Setyembre ang nakalabay nga tuig, nagsalawad ang US and Presidential Proclamation nga magpapatawin $100,000 nga fee para igundangan era gintatawag nga systematic abuse. Pero ginblock ang nasabi nga order na usa nga federal judge nga umugo pa 20 nga democratic states nga anfiin ginhimo para tiyan ang lawful tax in nag-bypass ang congressional authority. Aton balita espesyal, ginkilala ang Stratolaunch Model 351 o mas kilala tawag nga ROC, como eroplanong may kaputang titulo nga largest aircraft by wingspan na bugos nga kalibutan. May kahiluag ini nga 385 feet nga masilapad pa kumparahan o sa American football field nga duwa nga jet nga gindikit.
Andam buhala nga sarakyan ang ginpapagana hanunom nga Pratt & Whitney engines nga nagamitin 28 nga kaliding para makalapag. Tungod ang kadako hini ginkinahanglan hinilaba nga runway ngan kaya ni mag-alsa tubtob 550,000 pounds nga payload. Dugang pa ada to nga bahin of fuselage ang mga piloto samtang an wala nga bahin in waray tawo ngan puro data systems ang sulod. Haton business news, sobra doble ang mga investment nga ginaaprubahan ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA nga tikang Enero tubtob Agosto yan ang abulan nga nagpapakitan pa dayon nga pagtapod ang mga investor sa ekonomiya ng Pilipinas. Umabot at 216.47 billion pesos ang kantidad ng 196 nga bago nga proyekto ngan expansion. Aada 105% nga mas itaas kumpara 105.83 billion pesos didaan kaparehas nga panahon adto nakalabay nga tuig. Ginlalauman nga makakahimo ang mga iniin $6.6 billion nga exports ngan 26,994 nga direkta nga trabaho. Kadaman mga proyekto o 80% nakapokus sa mga manufacturing. Kaupod gihapon ang mga ginaprubahan ng mga proyekto para ang economic zone development, information technology and business processes management, logistics, tourism, utilities, ngan domestic market activities. Halokasyon 161 mga proyekto ang gintuko da Luzon, 23 sa Visayas, ngan 12 naman na Mindanao. Hasuludlan 8 ka bulan, nakabut na ang PEZA 72% ang 300 billion pesos nga investment nga target hiniparan bugos kiton nga tuig. Didan Agosto la nakag-aprobahan na siya in 22 nga proyekto nga nagkakantidad din 64.57 billion pesos, mas sitaas niyan 334% kumpara 14.87 billion pesos didan Agosto han nakalabay nga tuig. Mahitungod din naglalawan PEZA nga magpapadayon ng pagdamon investment tubtub mahuman ang tuig. Tututukan na siya ang pag-aghat ng mga negosyo green industries, advanced technologies nga iba pa nga high-value sectors sagod magpahiluwag ang exports. Makahimuin mas da mga dekalidad nga trabaho ngan himuon nga panmaihaan ang oportunidad para mga Pilipino samtang nagtitikakusog ang investor confidence. Samtang kadiyon naman nato ng baliwayan peso ay iba-iba nga currency. A US dollar 61 pesos and 65 centavos. Singaporean dollar 48 pesos and 62 centavos. Canadian dollar 44 pesos and 61 centavos. Australian dollar 44 pesos and 20 centavos. Ganha euro 72 pesos and 4 centavos. Ininbasaran closing transaction ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng Bankers Association of the Philippines yan ang adlaw Agosto 26. Nga naton balita sports, temprano nga nahuman ang mixed doubles campaign ni Filipina tennis star Alex Ayala kan Canadian partner Felix Auger-Aliassime mahuman ni perdihon ang tandem nga Elina S. Vitolina ngan Gael Monfil sa score na 1-4. Asyahan nga round ng 2026 US Open Mixed Doubles sa round of 16. Umabot lahiran 30 minuto an mulay nga gingamit ang fast 4 format kundi nansyahan nga padis nga makakakuwain upat nga mulay an magdadaog nga set. Mahuman na maupay naging tikang ni Ayala ngan Auger-Aliassime mahuman kuhaw nansyahan nga mulay asyahan nga set. Pero madagmit nga bumawi ras Vitolina ngan Monfils nga nagdawgin upat nga sunod-sunod nga mulay para makuwan siya nga set ta score nga 4-1. Utro nga nakalamangan Filipino-Canadian pair score nga 1-0 ay kadawa nga set pero dayon nga ini nga naitablahan era kalaban nga nakuha ang momentum para igsaraan mulay a score nga 4-1. Bisan na human na mixed doubles run ni Ayala, diri pa human niya US Open campaign kay ginlalauman nga magmumulay pa Ayala women's singles nga magtitikang yan nga Agosto 30. Aton balita entertainment, ang Game of Thrones stars nga Kit Harington ang mabida como comical antagonist o kontrabida hati arabot nga ikaduwa nga session ang live action nga Harry Potter series nga ginsaliwanan niya ang pareho British actor nga Nicholas Hoult. Pero kasi man ang nakalabay kundi ang gintudlo kay Hoult nga gumana pa karakter nga one-time defense against the dark arts professor pero nai-report nga kinahanglan buliwan ni Hoult ang proyekto tungod ang problema schedule. Tugon may ada problema ang shooting ang Lockhart scene na nasabi nga proyekto, bumayay Hoult ta show nga nag-reach out kan Harington nga available nga excited nga makuha ang role. Ang pagganap ni Harington na karakter nga Lockhart iginpahayag nga tinadhan ha aktor mahitungod nga naging boses na ini han pareho nga karakter Harry Potter the full cast audio editions didahan nakalabay nga tuig. Oras mga kabombo impunto alas 5 na iton kulob.
And iyo pala nabatian ang katukiban ng Bombo News and Views afternoon edition. Ganyan na ibalik nato ng mga laray uluhan. Ang aton top story of the day is Codero magpapataw 9-0 kontan trial by publicity ha impeachment trial. Aton mga balita lokal panggamumban inflation di Dan Julio, dire dako ang epekto presyon produkto ng serbisyo. Insubay ang economics professor. Ng Tacloban City Hospital nagpapabili ng alerto pagdamon dengue, nga iba pa nga sakit tungudan kapaso. Ng Regional Agriculture and Fishery Council, ginbisita ang Tacloban Agricultural Resources Hub. Nga naton balita national extradition ni Pastor Apollo Quiboloy, padayon nga ginpapanginanon subay ang Malacanang. Aton balita international Canada, nagpataw in tubtob 50% nga counter tariffs ang mga produkto tikang US. Aton balita espesyal pinakadako nga aircraft na bugos nga kalibutan, mas silapad pa kumparahan football field. Aton business news PEZA approved investments sobra doble nga sulod han 8 ka bulan. Aton balita sports Alex Ialang and Felix Uger alias CB temprano nga nahumanan kampanya ha mixed doubles. Ang aton entertainment news Kit Harington ginsaliwanan ni Nicholas Holt como Gilderoy Lockhart ta Harry Potter show. Amad to naging kabug-usan ang Bombo News and Views afternoon edition, Miyerkules kitang adlaw Agosto 26, tuig 2026. Ako niyo naging tagapagpasamwak, ini Bombo kahil luto. Paraan kadugangan nga balita, maglago na www.bomboradio.com, an official website ng Bombo Radio Philippines, o paday na mag-tune in na 95.1 Bombo Radio Tacloban. This is Bombo Radio Philippines, the number one radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Inyong napakinggan ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Muli po tayong magsasama sa ganito ring oras at estasyon. Dito po lamang sa Nangunguna. Basta Radyo Bombo! Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo laghihap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya hinakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokod o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig ang pag-report nga maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #EndTheStigma.
Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa ka bombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanhimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kun haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Perala ini ka bombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ang mga scammers. Mga kabombo, ang paggamit in plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hitong kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa ka higayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamitan eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitari ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pirala ini hiton mga tips para mahinga turogin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Kuryente pid tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone ang pagbaya hinakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahigaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod ngan makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report ngan maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying!
Kun mapakadto kita simbahan ngan ma-attenderhin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga an stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi inakabutang ang rate of interest nga kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalaki pa na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparongan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahimensa. Excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras ng buhay sa Pilipinas, Philippine Standard Time, in 13 minutos na ito nakakalabahay, hiton alas 5, hiton kulop. Mabay nga kulop, sinirangan Visayas, Metro Tacloban, Samar, Biliran, haming kumundapit na abot itong bugos supersa. Itong Bombo Radyo Tacloban na maupay nga kulop, hiton Miyerkules mga kabombo. Ngayon, pet sa 26 na kita, ito na bulan, ito na Agosto to 2026. Ito na yung makakaupod, yan na hakahanginan ni Bombo Jovelyn Roncudo. So pag-urupod kita until 6 p.m., yan na nga adlaw mga kabombo. Kumusta ito natin mga avid listeners, nga viewers. Welcome ito natin taramdaan nga Bombo Reports 3rd edition. Ano ba ito naton angay bantayan mga kabombo? Ano ba luwat ito naton angay paghimay-himayon? Yan na naman nga kulop hinin nga taramdan ano mga kabombo. Pero sa ito mga kabombo in papanginanunan ay naton iton kahimtang hiton panahon kundi na mga kabombo nagud matukib gihapon kita. So well gihapon magkamayada kita ni Barokon ano itong sitwasyon hapag kaya na ito na panahon nato na mga kabombo sa 4 p.m. yan ang ikulop nga ginapagawas hiton pag-asa. Ito na southwest monsoon, ito nakakapekto lagi hapon ha Luzon ng western section, hiton Visayas sa mga kabombo. Nga na sugad man ito na Zambales in makakaawat gihapon hito na mga patsarang pag-uran as well itong southwest monsoon in nakakapekto gihapon haira nga na mga posibleng nga mga flash flood or landslide matungod ito na mga pag-uran nga ira maabat itong posible nira ma-experiensyahan
hapag kaya na so iton Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region ngan pero pa nga mga lugar hiton Central Luzon, Batanes, Cavite, Batangas, Rizal, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Iloilo, Guimaras ngan Negros Occidental in makakaabot o kung nakaabat gahapon yan na hiton manampugay nga kalangitan ngan mga may pagsarang nga paguran ngan sugad man pagdalugdog. So iton southwest monsoon gihapon nakakaapekto hapag kaya na haira. Ito na perang mga lugar Luzon, sugad iton Aklan, Capiz nga Negros Oriental makakabat gihapon himanampugay nga kalangitan as well iton southwest monsoon lagi hapon nakakaapekto hapag kaya na mga kabombuan. Pero pa naman nga lugar ito na Philippines na makakabat gahapon mga patsara nga pag-uraan nga madampugay nga kalangitan na mga kabombo. Ang ito mga kabombo ito natin kahimtang hiton panahon na iyan na nga kulop. So yan ang mga kabombo dami ito natin nakaandam, nakalinyada nga mga himang rawon na may pagisumpay hiton mga magpaso nga angay nato na mabatian niya na nga kulop. So yan ang adlaw o kaganina hiton alas 10 opisyal nga nagtikang ito ni ka-19 kadlaw hiton impeachment trial ni Vice President Sara Duterte mga kabombo. So, nagkamayada dayon mapasong ang mga argumento as well gihapon mga kabombo hapagtikang ni ka-19 nga trial yan ang adlaw igin pahinumdom ni Senator Chis Escudero o kunitong presiding officer Chis Escudero na naging post ni Attorney Verhel Liguta na August 21 kasumpay hiton misleading question ng mga kabombo. Kundi mababaruan nato nga umabot halos sobra 30 minutos. Ito naging ruling ni Presiding Officer Chis Escudero sa trial ni VP Sara. Kasumpay iton online post ni Attorney Ligutan nakalabay nga simana Agosto 12 nga na sarang paman focus inin hapaggamit itong misleading question nga mga cross-examination. So mention gihapon ni Chis Escudero nga na sarang paman ang paggamit gihapon handiri mga sakto nga mga pulong mga kabombo nga samtang nagpapadayon ito ng impeachment sugad ito na scammer, kakulop gihapon na kung mababatian nato na mention gihapon ni Divina Gracia, Attorney Divina Gracia, mga kabombo, ito na mastermind nga word nga bawal gihapon na hasulod ito na Senate impeachment court, mga kabombo. So subay ka ni Escudero, nagpapabilin daw nga abre ito ng impeachment court, pero diri pwede nga papasagdan daw ito ang mga sarang paman na gintatawag nga mga trial by publicity korte. Sugad na lahat itong paggamit itong mga online platform para daw makuha ito sarang paman na karuyag nga punto nga kanit hito na kaso nga o kanito na papaghisgutan nga mga aligasyon nga kaso kontra kan VP Sara mga kabombo. So mga kabombo naghatag na strict warning ana presiding judge nga na sempaniya in good man ginapaymat mo nang gihapon niya inihi ligutan nga na ito na pera pa as well ito na senator judge nga na ito na prosecution team maging itong defense counsel gihapon na mga kabombo tanan nga mga personahe nga adahasulod ito na Senate impeachment court in kinahanglan anira mga pulong gagamiton in sakto mga kabombo nga diri ito na below the belt nagihapon nga na nakakaguba sing paman representasyon ito na
imo kumpanya kon na kumpanya man, as well an imo ngaran gihapon pagkaabogado ngan sugad man na pagkasenator. Iton mga diri angay nga mga pulong nababatian in kuanin ni Senator Judge Presiding Judge ini nga Escudero kundi kuan gihapon niya padayon na niya gihapon na komentary nga tanggal kundi or ginpapaundang mga kabombo iton papopost gihapon online hiton mga komentaryo kasumpay hiton trial bisa na personal na account na hiton mga tao nga involved hiton impeachment trial pagkaya na defense man, prosecution or senator judges kasi nagawas mga kabombo nga nagkakamay-adahin mga misleading speculation gihapon nga nabagan nag-uuna ka na hiton sitwasyon mga kabombo so sanglit ginapapagbawal nga kung may himo diri magpo-post online bakot kay kuaninin mga kabombo kanit ini kan ligutan kay may dahiyagi na post online mga kabombo kasumpay ito misleading question mga kabombo so di gihapon mga kabombo may dako ginandam nga clip para mabatian naton ito na actually 30 minutes naging ruling kaganina ni Chis Escudero pero maubos ito naton oras kung babalikan naton sobra 30 minutos sa sanglita dito na pera ka minutos lang video clips ni Presiding Judge Escudero kasumpay hiton iya naging ruling o pagpahinumdom han mga tawo hasulod hiton na Senate Impeachment Court nga bawal gumamit hiton mga pulong nga below the belt na nga makakaguba hiton na ngaran nga integridad hiton usang pamana tawo kabombo pamatian naton that offend a senator or any public institution or third party claim divisive and in the with the permission of the senator judges. The chair wishes to address certain matters as it is necessary to protect the integrity of this trial. It has come to the chair's attention over time that public statements attributed to persons covered by the rules of impeachment, whether made in interviews or in social media, appear to concern the evidence, the credibility of witnesses, and issues pending before this court, which may fall within the prohibition under Rule 18 of this court. Although the immediate matter arose from statements and conduct involving respective counsel last August 12, it raises broader concerns affecting the impartiality, decorum, and integrity of the impeachment court. Before imposing or enforcing standards of restraint upon the parties and their own counsel, the court must first look inward and put its own house in order. The chair shall therefore resolve these matters in three parts. First, the duties of impartiality and decorum incumbent upon senator judges. Second, the scope, coverage, and prospective enforcement of Rule 18. Third, the specific guidelines governing compliance with Rule 18. First, senator judges' impartiality, decorum, and the internal remedy. The chair begins where institutional discipline must always begin, with the court itself. The restraint, impartiality, and decorum demanded of the parties and their counsel must first be exemplified by those who sit in judgment. As senator judges, let us keep in mind our oath, quote, to do impartial justice according to the Constitution and the laws of the Philippines, close quotations. And the requirement under Rule 3 of the Rules of Impeachment to observe political neutrality therein defined as, quote, the exercise of a public's official duty without unfair discrimination and regardless of party affiliation or preference. The chair likewise cites the relevant provisions of the 2025 Code of Judicial Conduct and Accountability, or CIPRA, on impartiality and the sub judice rule. Canon 3, Section 10 provides, quote,
During the pendency of a case, a judge shall not knowingly make any comment in and out of court that could reasonably be expected or perceived to affect its outcome, impair the fairness of the process, or diminish the public's confidence in the court's impartiality. Canon 4, Section 24 provides, quote, "A judge shall not engage or use any form of expression which tends to violate, or has the effect of violating the sub judice principle, provoke or inflame divisive and contentious issues of public concern, or project an image not compatible with the dignity of their position." Taken as a whole, these principles remind us of our duty to preserve the impartiality of this court and the fairness of these proceedings. As the court said in People v. Court of Appeals, GR number 118882, this court has repeatedly and consistently demanded, quote, "the cold neutrality of an impartial judge as the indispensable imperative of due process. Judicial proceedings are not orchestrated plays in which the parties are supposed to make motions and reach the announcement according to a prepared script. There is no writer to foreordain the ending." Close quotation. Also in Berso versus Rabe, AM number RT 21010, a judge must not only be impartial, but must also appear to be impartial, as an added assurance to the parties that his decision will be just. Litigants are entitled to no less than that. For avoidance of doubt, this shall not prevent senator judges from examining the evidence where the examination belongs during the proceedings and on the record. The Supreme Court in People v. Gambor, GR 152183, said, "The trial judge is accorded a reasonable leeway in putting such questions to witnesses as may be essential to elicit relevant facts, to make the record speak the truth. A judge may examine or cross-examine a witness. He may propound questions to test the credibility of the witness and to extract the truth. He may seek to draw out relevant and material testimony, though that testimony may tend to support or rebut the position taken by one or the other party. It cannot be taken against him if the clarificatory questions he propounds happen to reveal certain truths which tend to destroy the theory of one party." Taken together, Rule 17 and the Gambor case confirm that the searching question is not partial merely because the answer may aid one side or weaken the other. The prosecution and the respondent's counsel must be prepared to answer such questions. The inquiry must remain relevant, material, fair, and directed toward clarification of truth. It must not devolve into a speech, harassment, partisan advocacy, or an announcement of a conclusion already reached. The line is clear. Senator judges may test the evidence here under oath and on the record, exercising the cold neutrality of an impartial judge. When constituted as an impeachment court, the Senate does not cast aside the discipline of parliamentary practice, except where the specific rules on impeachment or the adjudicative nature of these proceedings require otherwise. The rules of the Senate establish parliamentary precedents and courtesies of the chamber continue to bind every member sitting as senator judge under Rule 34, Sections 93 and 94 of the Rules of the Senate. Deem acts or language that offend a senator or any public institution or third party to be unparliamentary and prohibit the use of offensive and improper language against another senator or public institution or third party. Henceforth, I hope senator judges shall refrain from unparliamentary remarks, personal attacks, imputations of improper motive, and other language incompatible with the dignity of these proceedings and of parliamentary courtesy to other people. Ngayon na mga kabombo, inabatian natin ito naging ruling ni Presiding Judge Officer Cheese Escudero. Kasumpay ito nagpapadayon nga impeachment trial ni VP Sara kundi may mga pamakian na manggod as well ito mga senator judge sa ito nila pag cross direct examination ito mga witness mga below the belt na sanglit naghangyo itong defense counsel nga ipahinumdom otro prosecutor TM as well senator judges na sengpa ako na ano iton mga sakto nga termino iton pulong nga pwede gamiton hamang pamakiana.
So, 30 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 5 mga kabombo. Standby ka, mabalik pa ito natong taramdaan nga Bombo Reports 3rd edition. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad ni Sarakian in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakian tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving yan usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tagkalooban. Naihan na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba ka Bombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilingan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radyo Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay.
Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health ang mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahuna ngan kasing-kasing mapahatrabaho man o hagawasan opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyohan Bombo Radyo Tacloban. An ayad ni Serakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Serakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang ha Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na iton pagkakada iton kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacloban. Bombo Reports, 3rd edition. Ayon ang mga kabombo in 39 minutos na ito nakalabay ito na alas 5 mga kabombo. Balik kita ito na itong taramdahan nga Bombo Reports 3rd edition. Ayon mga kabombo, kanina inabatian natin itong ruling ni Presiding Officer Jesus Escudero Kasumpay ito na pagbabawa lang gumamit itong mga misleading question as well, itong pagpo-post online hinpan personal ng kaburuton hiton na mga api hiton ako na mga api hiton na ada hiton na Senate impeachment court, labi na itong mga abogado, senator, judges. So habang kaya naliwat mga kabombo, papamatian nato na ito naging baton liwat ni Attorney Liguta na may pagisumpay ito na kay na-mention man nato liwat ni Senator Judge
ni Chis Escudero, mga kabombo, ito na sing paniya pagpo-post online han August 12 ni Attorney Ligutan na kasumpahiton misleading question. So pag kaya na mga kabombo pamatian luwat naton naging baton ni Attorney Ligutan kasumpahiton naging ruling ni Presiding Officer Chis Escudero. A teacher, a lawyer, a rule on cross-examination, a Facebook post. How did we get here? Last August 12, before trial was adjourned, it was a Wednesday. Out of the blue, the defense made a manifestation, or should I say, a big issue of my Facebook post earlier that morning. My post reads, a principle all lawyers and law students know by heart. Misleading questions are not allowed, even on cross-examination. Period. The defense surmised it is a reaction to that viral exchange between the opposing counsel that morning. A lawyer for the defense said, in effect, that misleading questions are allowed. We all heard it. It immediately caused an uproar on social media, especially in the legal community where it is a well-entrenched rule that misleading questions are not allowed, even on cross-examination. It is a truism as irrefutable as the sun rising in the east and setting in the west. It is a principle all lawyers and law students should know by heart. But why post it on Facebook? Your Honors, why not? Yes, I am a lawyer. But more than just a lawyer, first and foremost, I am a teacher. Isa po akong guro. Usa ko kang maestro. And I'm proud to be one. I have been a lawyer for almost 16 years, but I have been a teacher, an educator for almost 20. At alam ng ating mga magigiting na guro sa buong kapuluan na ang pagtuturo ay likas sa ating mga guro. Ang pagtuturo, ang pagtatama ng mali, ay walang pinipiling lugar at walang pinipiling panahon. Ayun na mga kabombo, ito naging baton ini niligutan na kung attorney niligutan naging post niya nga nasukna ni Presiding Officer Chis Escudero kasumpay ito na August 12 na iya post online mga kabombo. So pag-explicar ni Attorney Ligutan, ito na iya post daw sa daw nga regular post la kasumpay iton misleading questions. Ganito niya sereng pa teacher's instinct ang nagdusuha iya agod nga himuon ini kabombo. So doon pa niya nga ito niya pag-post iya Facebook indiri daw patama kontrahin uman nga miyembro iton defense team. Diri daw gihapon reasonable mga kabombo nga igalsa iton defense team ito nasabi nga issue korte mahitungod nga waray man hiya gintalapas daw nga anuman nga aludayday nga waray gihapon niya o kun waray gihapon niya kahingadayi na merito hiton kaso kabombo. So sumalapakan ligutan usahiya nga abogado nga magturot do so sanglit magpapadayon ito niya pagkaruyag nga na kun sengpaton niya teacher's instinct nga makagtutdo bisan pahiyain miyembro hiton House Prosecution Panel. So dida mga kabombo gindidigodan ni ligutan nga
ug sa pahiya maging abogado and usahiya nga magturot do. Kukorek la kuno niya. Ito na sugad ito nga senaryo, ito misleading question nga termino siguro. So di na mga kabombo gintagan liwat hindoon ni presiding officer Chis Escudero nga kumo abogado baton gihapon ni Escudero kahuman ni ligutan kaganina pag answer o kung pagbaton ito naging ruling ginatagan gihapon hinbaton ni presiding officer Chis Escudero nga kumo abogado daw impeachment trial diri dapat daw dadon ni attorney Amando Ligutan iton iya papel o kung pamatasa na kumo usa nga magturot do nga suknaon iton mga isyu. So sumalakan ni Escudero gintalapas ni Ligutan daw iton mga aludayday iton Senado nga na maghatag ini iton pamahayag kasumpah iton natatabo o kung natabo nga pamakiana nagpapadayon nga impeachment trial as well kontra hiton depensa mga kabombo. So amin ginatagan doon ni Chis Escudero liwat kaganina ginpahinumduman liwat attorney Amando Ligutan nga daw in magin usa iton dapat itiya titindugan kung abogado hiya sulod daw hiton Senate impeachment court mga kabombo. So adi liwatan mga kabombo may daliwat part ni Chis Escudero nga iya baga pahinumdom kan ligutan gihapon kasumpay gihapon ito na naging baton niya kaganina pamatian nato na kabombo agod nga baga catch up naton ito naging dalagan kaganina ito na nagpapadayon nga impeachment trial ni VP Sara. The TSN says Attorney Kapunan leading, and then she corrected herself, misleading questions are not allowed on cross. Attorney Ferrer, she said they're allowed. Now, the TSN cannot possibly cover the overlapping voices, if at all. So most likely what happened, although we will check the video, would be Attorney Ferrer commenting on the earlier statement that was corrected later on by Attorney Kapunan and changed leading to misleading. Perhaps Attorney Ferrer was referring to leading questions and not misleading questions. But having said that, nevertheless, the court will include that as part of its ruling, with one caveat, Attorney Ligutan. While you do not remove your hat as a teacher wherever you go, the same is true with this representation. Had my fair share of teaching as well. Under the rules of the Senate, unfortunately, you have to unbundle it. You have to decouple it. Under the rules of the Senate, if you are counsel for the parties, you cannot comment on the merits outside of a fair and true report of what happened. In this case, based on the TSN, I am not sure of the accuracy, given that the statements made were pertain to both leading and misleading questions. Number two, it still does not take away, you're being a teacher, does not take away your responsibility under the CIPRA to a fellow lawyer who you are jousting with or arguing with or competing against this impeachment court. The remarks of the good gentleman, the Attorney Ligutan, the counsel for the panel of prosecutors, is noted and will be entered into records. Thank you, sir. Ayon na mga kabombo, ito haligot nga baga baton luwata ni Presiding Officer Chis Escudero. Kasumpay nito naging baton luwat ni Ligutan kaganina. Kasumpay ito niya pagiging usa nga magturot do as well usa gihapon nga attorney mga kabombo. So baga nagtitika paso ito ngarang kapahinin nito nagpapadayon nga impeachment trial ni VP Sara. As well, manggod na malilikyan mga kabombo nga makagamit ito mga misleading question as well, makagamit in termino
oo nga baga below the belt na nga diri angay igyakan o kay bakot sing paano do hinihi presiding Officer Escudero in maram kon baga pati niya igdi-deliver iton usang pamakiana nga diri makaka-offend or diri below the belt nga mga pamakiana. Pero iton iba siguro kaparapakiana la labi na iton pera didang senator judge nga nakakagamit hin mga pulong nga diri angay mga kabombo. Oras natin, 50 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 5 mga kabombo standby. Kaya mabalik pa ito natin taramdaan nga Bombo Reports 3rd edition. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mga mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agad nga maghatagin sakto nga impormasyon? O ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat, agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ang mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyo. Bombo Reports 3rd Edition. Ayan mga kabombo, 54 minutos na ito nakalabay. Ito ang alas 5 mga kabombo. Balik kita ito natin taramdaan ng Bombo Reports 3rd Edition. Ayan na mga kabombo, baga gutayan na ito natin sa salin nga oras, pero gamiton talaga hapon iniha pa hinumdom ito natin mga avid listeners. As well, ito aton mga viewers sa aton Facebook Live nga padayon na kamo
hulog ito ni yung mga entries mga kabombo ito naton swerte sa palengke promo 2026 mga kabombo kundi over 9 million pesos total prizes nationwide ito naguhulat ha yung mga kabombo may da pa kamo pera ka adlaw kung simana no o sa September 5 ito naton grand draw pwede pa niyo dugangan ito ni yung mga entries kabombo so ano pala yan na kita mga kabombo 26 pala kita ito na aton singpapet sa Agosto. Oo. So, og sa magpit sa 5 ito na Setyembre, pwede pa kamo makadugang ito ni hulog damua agod nga ikaw kabombo ito na posible nga magdaog ito na 1 million pesos nga grand prize ito naghuhulata kabombo para ito aton mga entry senders mga kabombo. So, diri makakuruan na mga kabombo nga umapi kay dag ko nga papremyo ito naguhulata ha iyo kundi nito naton first prize ay nagkakatida day na 25,000 pesos na sa price itong 15,000 pesos ngan itong 10,000 pesos naman ato na third prize and of course itong tumataginting nga 1 million pesos so hain ka pa iton mga kabombo hulog na damua iton imo hulog agod nga inina iton imo chance nga maging milyonaryo kabombo ano ba iton iyo angay buhaton na mga kabombo syempre kinahanglan lang yung pumalit hiton mga proof of purchase naton nga pwede niyo igsulod ha sobre nga na sing pahimuon na entries niyo mga kabombo para sa ring pa makabulig na kamo nga na mabunutan iton iyo ngaran mga kabombo. So napakasayon la mapalit ka ito na proof of purchase naton nga na pwede niyo sulod na sobre nga himuon nga entries. Ano ba ito na mga proof of purchase bombo juves? So usa naton nga pwede paliton o kung gamiton mga kabombo nga proof of purchase amo iton gardenia ang mga kabombo. So, pwede naton gamiton as entries naton mga kabombo. So, sanglit ayaw niyo pagiglabog ito niyo mga cellophane nga pwede magamit pa as well iton iyo pag-entries. Damo mga kabombo ha, kay naguhulat la kita didi aton istasyon mga kabombo. Okay? So, ayun, oras naton mga kabombo, in 57 minutos na ito nakalabay hiton alas 5. Bagay na dinatakon D-line alas 6 na mga kabombo. So ayun, naman itong bumugos itong aton taramdaan nga Bombo Reports 3rd edition mga kabombo. Damo nga salamat ito niyo pag-upod haakon hinin nga taramdan mga kabombo. Sunod naman kita nga adlaw pagkahiribalag kaparos lang oras nga stasyon of course din hila Bombo Radyo Tacloban. Ito na yung nakaupod kahanginan inhi Bombo Javelin Roncudo and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Inyong napakinggan ang mga pinakahuling mga pag-uulat. Hanggang bukas muli, ito ang Bombo Reports 3rd edition. Basta Radio Bombo! Habot nga ang tensyon na Middle East ginalauman nga mahitaas ang presyohan lanangan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipida kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya.
Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share suwad gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo ig-post online in magpapabilin nga adaha online. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si Senator Chase pinalalahanan ng House ang defense panel at ang mga kapwa Senator Judge na kanilang paglabas ng komento sa umuusad na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ang prosecution naman naniniwala sa template na sagot nitong sina Gina Acosta at Limuel Ortonio, habang ang prosecution at ang defense nagkainitan sa issue ng speculative na mga tanong sa impeachment trial. Sa ibang balita, abangan mamaya ang Department of Justice nanindigang may sapat na ebidensya ang kanilang pagsasampa ng kasong grave laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, ang Bureau of Jail Management and Penology naman nilinaw na hindi nadulas si Senator Jingo Estrada sa banyo ng naturang kulungan. At sa provincial report, abangan din mamaya mga kabombo, o ay probinsya po ng Isabela, nagdulot ng pangamba sa maraming mga mangingisda. Sa balita sa bayong dagat, abangan din mamaya 14 na sanggol na sawi sa sunog sa isang pagamutan dyan sa may Pakistan. At sa sports news, abangan din mamaya si Alex Ayala at ang kasamang si Felix Oguer Aliasime, maagang nag-exit sa US Open. At live nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Sa pagsisimula ng Day 19 ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, binigyan ng Senate Impeachment Court na maikling panahon si Attorney Virgil Ligutan para magpaliwanag ukol sa kanyang naunang post ukol sa misleading questions noong Agosto 12. Ang naturang post ay dati nang pinuna ng defense team ng pangalawang Pangulo. Paliwanag na Attorney Ligutan, ang kanyang online post ay isang regular lamang na post kung saan ukol yan sa misleading questions. At ang kanyang teacher's instinct ang nagtulak sa kanya upang gawin ang kontrobersyal na pahayag. Balikan po natin ang paliwanag kanina ni Attorney Ligutan. Yes, I am a lawyer. But more than just a lawyer, first and foremost, I am a teacher. Isa po akong guro. Usa ko kang maestro, and I'm proud to be one. I have been a lawyer for almost 16 years, but I have been a teacher, an educator for almost 20. At alam ng ating mga magigiting na guro sa buong kapuluan na ang pagtuturo ay likas sa ating mga guro. Ang pagtuturo, ang pagtatama ng mali, ay walang pinipiling lugar at walang pinipiling panahon. That's why I made that post. I was concerned that the statement made in open court that misleading questions are allowed will go unchecked. Iginit pa ng batikang litigator ng pag-post niya online na hindi pa tama laban sa sinumang miyembro ng defense team. Hindi rin na niya makatwiran na iangat ng defense team ang naturang issue sa Senate Impeachment Court dahil wala naman siyang nilabag na lumang panuntunan at hindi rin umano niya tinalakay ang merito ng umuusad na kaso. Ayon pa kay Attorney Ligutan, isa siyang abogado at guro kaya't magpapatuloy ang kanyang pagdanais na makapagturo kahit pa siya ay miyembro ng House Prosecution Panel. Now the defense is asking this court to act on my post. It is elevating it
to a serious courtroom violation. But what did I violate? I did not discuss the merits of the case. I did not discuss the strength or the weakness of the oral arguments or evidence of either side. I only stated, without mentioning any name, using the most neutral of font color and background, black and gray, without adding any emoticon, without splicing anything. What the rules of procedure simply provide, that misleading questions are not allowed even on cross-examination. Samantala, inabot naman ng 36 na minuto ang ruling ni Trial Presiding Officer Chis Escudero sa online post. At yung pagtukoy pa rin sa misleading questions. Nalakay din ng presiding judge ang paggamit sa ilang mga hindi akmang salita sa nagpapatuloy na impeachment trial tulad ng scam, scammer at iba pang kontrobersyal na mga salita. Ayon kay Senator Escudero, nanatiling bukas ang impeachment court ngunit hindi niya hahayang mangyari ang trial by publicity sa korte tulad na lamang ng paggamit ng online platform para matalakay ang merito at iba pang salik na bumabalot sa kaso. Nagbigay din ng strict warning ang presiding judge at ibinabalang hindi lamang formal warning ang ibibigay ng korte laban kina Attorney Ligutan sa prosecution panel, sa mga defense counsel at maging sa mga kapwa niya senator judge sa hinaharap habang umuusad ang kaso. Nagbabala rin siya sa mga ito na itigil na ang pag-post ng commentary ukol yan sa trial sa alinmang social media page. Iginit ng senador ng paggamit ng online para mag-usig sa mga issue o pakialaman ng public perception o public opinion sa labas ng impeachment court ay nakakasira sa integridad at impartiality ng proceedings. To the prosecution, the primary duty of a public prosecutor is not to convict, but to see to it that justice is done. This duty is expressly stated in Canon 2, Section 31 of CIPRA, and echoed in Attorney Francisco versus Attorney Zuniga Lagman. The prosecution's object must therefore be the just resolution of the case, not victory at all costs. The corresponding duty of defense counsel is not to secure an acquittal at all costs. The Supreme Court reminded counsel for the accused of their fiduciary duty to provide competent, efficient, conscientious, and diligent representation. Under the same reason, counsel for respondent must faithfully protect their client's constitutional and procedural rights, rigorously test the prosecution's evidence, and hold the prosecution to the burden of proof governing these proceedings. To my fellow senator judges, including this representation, more than convicting the guilty and acquitting the innocent, the business of this court is to assure fulfillment of the promise that justice shall be done and is done. Bagay naman po yan mga kabombo ng mismong ruling ng trial presiding officer si Senator Chis Escudero. Balikan pa po natin yung umusad na day 19 kanina. Ilang mga senator judge ang gumisa doon sa hostile witness na si Ortonio at ilan din po sa kanila ang mistulang nainis at nairita doon sa kanyang mga kasagutan. May live report dyan si Bombo Jello Aganan. Genesis, tila nag-isa nga rin sa pagtatanong ng ilang senator judge ang pangalawang hostile witness na si Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio sa ika-19 na araw ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa pagtatanong ni Senator Judge Francis Kiko Panghilinan, agad na kwestiyon nito ang testigo kung pangkaraniwan ba ang pagbabayad sa mga informant ng gamot na nagkakahalaga ng halos 122 million peso sa loob ng 9 na buwan ng mga confidential na operasyon ng Office of the Vice President. Kasunod nito, kwestiyon din ni Panghilinan ang naging proseso ng OVP sa pagsagot sa Audit Observation Memorandum o AOM na inilabas ng Commission on Audit kaugnay sa pagbili ng mga naturang gamot. Bakit aniya hindi binuksan ni Ortonio ang sealed documents ng mga acknowledgement receipts upang masuri ang mga ito at makasagot ng maayos sa naturang AOM? Tugon ni Ortonio, nakasaad sa Joint Circular Memorandum ng COA na may mga nakatalagang tao lamang para buksan ito. Ngunit hindi na kontento rito si Panghilinan at iginiit na maaari naman umanong humingi ng clearance si Ortonio para mabuksan ito
Ngunit mas pinili aniya ng opisyal na hindi ito gawin. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag o ang pagtatanong ni Senator Judge Francis Kiko Pangilinan kay Lemuel Ortonio. Sabi nyo, nung natanggap nyo yung AOM, you went point by point sa mga issues, tama? Yes, sir. Ang tanong, bakit di nyo binuksan yung sealed envelope dun sa ARs? Kasi andun lahat ng mga acknowledgement receipt. Bawal ba? Sir, I did not open, sir, because at the time, sir, the AOM indicated that we are requested to submit the documentary evidence of payments. And that is the acknowledgement receipts. That is Acknowledgement what you are being required to submit. to submit, sir. So Yes, should sir. you not have gone through the acknowledgement receipts to check because you're being asked to submit the documentary evidence of payment and to check if the ARs are actually documentary evidence acceptable? Sir, yun na po yung nabigay sa akin ng special disbursing officer, sir. So, No, okay. The question is, why didn't you open the envelope? the JC, sir, indicates, sir, that there are only certain individuals who have access You could to get the- clearance. Could you? Sir, Of that's course. what Of course you can. I did not ask anymore, sir, because I parang respectfully in-acknowledge ko na kung ano yung nakalagay sa JC, sir. Sinusugan ito ni Senator Judge Raffy Tulfo na mga katanungan kung bakit hindi man lang kwinestyon ni Ortonio si Colonel Raymond Lachica sa mga dokumentong isinumite nito kaugnay ng milyong-milyong pinambayad sa mga informant para pambili ng umano'y mga medicine supplies. Tugon ng testigo, hindi na niya kwinestyon pa si Lachica dahil tiwala naman umano siya na ginawa nito ng maayos ang kanyang trabaho. Dahil rito, binigyan diin ni Tulfo na hindi makabuluhan ang mga sagot ni Ortonio at tinawag niya itong quote-unquote Mombo Genesis nagtatanga-tangahan. Tumugon naman rito ang testigo at iginiit na ginawa lamang umano niya ang dapat niyang gawin o dapat niyang gampanan na trabaho ng mga panahong iyon. Kung kaya't sinabi niya na na-offend aniya siya sa mga pahayag ng Senador Hukom. Narito pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pagtatanong ni Senator Judge Raffy Tulfo kay Lemuel Ortonio. Sir, for me, it really defies logic. Sayang po yung pagkatalino mo rito. Nasira po yung pagiging isang matalinong tao. Nakakahiya po dun sa mga eskwelahan na kung saan ka nag-aral at nag-graduate. Because ngayon, pinakita mo na nagsasalita ka na para kang, sorry sir, nagtatanga-tangahan. Salamat po sir. Pasensya na sir. Your Honor, with all due respect, Your Honor, I personally take offense of that comment, sir. I actually just did my duty, sir. At the time, sir, I believe na yun po yung kailangan kong gawin bilang isang empleyado po, sir. And I did my work, sir, based on what was tasked of me, sir, including the limitations that I can do to the duty that I will be doing, sir. So you're talking about limitation, ikaw ang deputy COS, and then malapit ka kay VP Sara, and then pirma mo ang nakasaad doon sa AOM. So karapatan mo po magtanong. Okay? Now, you're talking about taking offense. Paano naman po yung mga taong bayan? They're being offended sa paglulustay nyo ng pera. Lumilito na parang nilulustay ang pera dito eh. Samantala, Bombo Genesis, tinawag naman ni Senator Panfilo Ping Lacson na stupid ang naging trabaho ng Office of the Vice President matapos ibunyag ng Senator Judge na halos magkapareho lang ang regular at confidential programs ng ahensya para sa taong 2022 at 2023. Maging ang mga espesipikong aktibidad aniya ay hindi man lang binago sa Fiscal and Financial Plan na isinumite ng OVP sa Department of Budget and Management. Narito pakinggan naman natin ang mga naging pahayag ni Senator Judge Panfilo Ping Lacson. Sabi ko kanina, kayo naman ay mukhang matalinong tao at matalinong witness. Ano pong analysis nyo dyan? On the... Very simply,
paano nyong i-analyze yung ganitong klaseng mga descriptions? These are the activities that will be done, I sir. know. Pero Yes, kung sir. i-analyze nyo, ano ibig sabihin nito? Hindi ba ito insulto sa common sense? Hindi man lang nyo binago ng konti, at least si Colonel Lachica siguro ito. No? Unang-una, regular program, sana man lang, pagdating sa PFP, binago nyo yung nomenclature. Tapos, under the physical target, yung column, sana man lang, binago nyo yung activities. Copy-paste eh. Again, ulitin ko, tingin ko sa inyo, matalinong tao, matalinong witness, anong tingin nyo rito? Kung i-describe nyo in one word. Sir, I cannot... Ako na mag-describe. I think it's stupid. Sana man lang, binago-bago niya ng konti. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kaugnay din po ng balitang yan, mga kaumbo, tinanong din ni Senator Erwin Tulfo si Office of the Vice President Assistant Secretary Lembel Ortonio kung hindi man lang siya nagkaroon ng katiting na duda, quote-unquote, sa pinipirma ang mga dokumento mula sa Office of the Vice President, lalo na sa mga questionable acknowledgement receipt na isinusumite ng security officer na si Colonel Dante Lachica. Ayon kay Ortonio, nakabase lamang ang kanyang desisyon at aksyon sa mga dokumentong ipinapresenta sa kanya. Tanong pa ni Senator Erwin Tulfo, paano makakasagot ng tama si Ortonio sa mga katanungan kung wala naman siyang kaalaman ukol dito. Ang tanging paraan lamang para na magawa ito anya o ayon sa senador ay ang pagsisinungaling. Balikan po natin ang naging sagutan ni Senator Erwin Tulfo at itong si Assistant Secretary Ortonio. Hindi ko lang ninyo naisip, or didn't you tell the Vice President, ma'am, ano ho kaya? Pwede bang tanungin ninyo ito or pwede ba silipin? Hindi mo lang nakausap si VP. Hinayaan nyo lang ng hinayaan na tumuloy-tuloy for several months, several quarters yung ganitong klaseng expenditure. Nobody informed the Vice President. Sir, hindi naman po na hinayaan, sir, because all the replies naman po, sir, are also given to the Vice President for her review and final approval before it is being signed and to be sent to the Commission and When you Audit. sign the report, sir, alam na po ni VP. Is that what you're saying? Nakita niya na po na pinambili ng ganito, ng information, ng gamot, ng mga lamesa, na alam na ng VP before you signed it. Before I signed it, sir. So dumaan na sa table ni VP. Yes, sir. Kindly wind up, Thank Senator you Judge po, Erwin. Ginong Testigo. Mr. Presiding Officer, thank you. Thank you, Senator Judge Erwin. Rin po yan ng sagutan nitong sina Senator Erwin Tulfo at itong si Assistant Secretary Ortonio. Samantalang prosecution hindi raw naniniwala sa template na sagot nitong si Gina Costa at itong si Asek Ortonio, habang si Deputy Secretary o Deputy Speaker Garin sinabing napakalinaw daw na tila pingpong ang pahayag ng dalawang testigo. May live report sa Bomboana ni Soberano. Naniniwala ang House Prosecution Panel na template at tila pingpong ang naging pahayag ng dalawang hostile witness na sina Gina Acosta at Limuel Ortonio. Tugon nito ni Prosecution Spokesperson Representative Zia Alonto Adyong, Deputy Speaker Janet Garin at Deputy Speaker Paulo Ortega matapos singa ng reaksyon sa tanong na tanging sina VP Sara lamang at Colonel Dante Lachica ang may alam kung paano ginamit o ginastos ang confidential funds. Ayon kay Deputy Speaker Ortega, maaring mahalintulad ang dalawang testigo na kalimot dahil walang alam kung saan napunta ang confidential funds. Itinuturo din ng dalawa na sina VP Sara at Colonel Lachica lamang ang may alam kung saan napunta ang pera. Pakinggan natin ang tugon ni Deputy Speaker Paulo Ortega. Witness po, baka pwede na po silang tawaging kalimot kasi para nakakalimutan nila lahat yung mga ginagawa sa yung mga trabaho nila. So kalimot, hindi ko alam, I don't know. So imposible po yun siguro mangyari kasi ang tagal na po nila sa trabahong yan at for the longest time yan po yung ginagawa nila. It's very irresponsible on their side.
Para naman kay House Deputy Speaker at Iloilo Representative Janet Garin, tila ping-pong ang pahayag ni Acosta at Ortonio dahil parehong itinuturo sina VP Sara at Colonel La Chica kung saan napunta ang confidential funds. Sinabi ni Garin ang testimonya ng dalawang testigo, iisa ang common factor ng mga nakuhang impormasyon. Ito ay nagtuturo sa isang tao at ito si Vice President Sara Duterte. Pakinggan natin si Deputy Speaker Janet Garin. Ang masasabi ko lang dyan, tila ping-pong. Hindi natin alam kung ito ay estratehiya ng depensa. Hindi natin alam kung ito ay estratehiya ng ating hostile witnesses. Pero very glaring na nagkakaroon ng ping-pong na kung sino nakaupo ay sasabihin niya hindi niya alam at itutulak niya sa iba. Pero balikan natin, ano ba ang nailantad ng ating hostile witnesses ni Ma'am Gina Acosta at ni Sir Lemuel Ortonio? Ang sinabi ni Ma'am Gina Acosta, sa kanya nakapangalan ang tseke, kinuha niya ang pera, binigay niya kay Colonel La Chica sang-ayon sa direktiba ng kanyang superior, who is the Vice President Inday Sara Duterte. Ang sabi naman ngayon ng Assistant Chief of Staff ni Sir Lemuel Ortonio, may mga pinirmahan siya, alam niyang may pinagkagamitan, ngunit hindi niya alam ang details ng mga ito. Inihayag naman ni Prosecution Spokesperson Representative Zia Alonto Adyong na kontento sila sa naging pahayag ni Presiding Officer Chis Escudero kaugnay sa naging itong official statement ngayong araw ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa sub-judice rule. Pinagsabihan kasi ni Escudero ang lead counsel ng depensa na si Attorney Sheila Sison na ipaabot kay VP Sara ang babala kaugnay sa paglabag sa sub-judice rule. Sinabi ni Escudero na maglalabas din ang korte ng guidelines ukol dito. Pakinggan natin si Prosecution Spokesperson Zia Alonto Adyong. The mere fact that the presiding officer was requested to also channel that advice to the court, the defense, indicates really that there is something not right when it comes to the kind of sayings or attitude of the way the Vice President describes this ongoing impeachment trial, diba? So somebody really has to advise her to behave. Yun lang talaga. I think it would also give to her advantage, no? For a change, no? It will give her for a change. It will give her something to her advantage. If you just simply follow after following this ruling of the court, to just simply remain silent about how the proceedings are being conducted in the Senate, so that her defense team will no longer be requested to also respond to issues that may arise in the future should the Vice President come out with another statement again questioning the trial. Kasi meron ng basis ang pwedeng gamitin ng prosecution at ito na yung ruling ng impeachment trial. Ihahain naman ng prosecution bilang testigo sa susunod na linggo si Attorney Michael Wesley Poa na dating Chief of Staff ni VP Sara sa Department of Education at bahagi ngayon ng kanyang defense team. Ayon kay Lead Prosecutor at Batangas Representative Jervil Luistro, tututukan ang pagdinig ang umunoy maling paggamit ng 112.5 billion na confidential funds ng Department of Education. Naka-schedule ding tumestigo si Philippine Statistics Authority Assistant National Statistician Marisa Grande sa September 2. Sinabi ni Senate President at Senate Impeachment Court Presiding Officer Francis Chis Escudero na maaring tumestigo si POA sa September 1 kung hindi makadalo ang dalawang military witness na sina Colonel Manaros Boransing at Colonel Magtanggol Panopio. Samantala, kwinesyon ni House Prosecution Spokesperson at dating Surigao del Norte Representative Ace Barbers ang umano'y magkatulad na sagot ng dalawang opisyal ng OVP na sina Ortonio at Acosta. Ayon kay Barbers, paulit-ulit na itinuturo ni na Ortonio at Acosta si VP Sara at si Colonel Raymond La Chica. Sinabi ni Barbers na maghahain pa ang prosecution ng iba pang mga testigo at dokumento habang nagpapatuloy ang impeachment trial.
Pakinggan natin si dating Representative Robert A. Barber. Well, yung testimonya ni Ortonio makakadagdag bigat no doon sa unang testimonya ni Acosta saying na ibinigay niya kay Colonel Lachica na alam natin at alam ng lahat na siya ay hindi bonded, hindi siya special disbursing officer at wala siya dapat kinalaman sa paggamit nitong pondong ito because ang sinabi ni Ortonio hindi siya organic. Much more reason na bakit mo binigay sa kanya. Di ba? Hindi ka naman pala organic, hindi ka kasama doon sa organization where the disbursement of these confidential funds mailalagay sa kamay mo na hindi ka disbursing officer, hindi ka rin bonded officer. Mula dito sa Senado, Bombo Anali, Bondanyo Soberano ng ulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na tayong 24 minutes makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa kaugnay pa rin po mga development, kinwestiyon din ni Senator Raffy Tulfo kung bakit hindi man lang tinanong ni Assistant Secretary Lemuel Ortonio ang mga pangalang nakalagay sa acknowledgement receipt ng Office of the Vice President kahit halatado na ang mga ito ay hindi raw totoo. Hindi naniniwala si Tulfo na hindi man lang napansin ni Ortonio ang mga kakaiba o hindi raw karaniwan na mga pangalan. Tanong ng senador, nakapikit ba ng pumirma etong si Ortonio noon? Pare-pareho rin kasi anya ang halaga at pangalang nakalagay sa mga resibo at imposibleng hindi man lang ito napansin ni Assistant Secretary Ortonio. I was not able to ask anymore on Why the not? details, sir. It's part of your job. In fact, pumirma ka doon sa pag-reply mo sa AOM. I asked sir So kung ano pumirma yung ka process. nakapikit. Yes, sir. No sir, hindi naman po na nakapikit sir because nagtanong naman po ako sa security officer namin sir on how it was released or implemented on the ground. So kung ano po yung nabigay na information sir, yun po yung nailagay ko sa pag-draft po ng reply to the AOM. Hindi mo rin tinanong bakit pare-pareho yung signature sa different names ayon sa NBI, forensic, tapos pare-pareho yung handwriting sa different names, parang isang tao lang nag-fill up, meron pa nga walang signature at nag-receive ng by the hundreds of thousands each. Pinagtatawanan tayo ng tao, etc. Why? Did you not ask? Ayon pa kay Senator Raffy Tulfo, edukadong tao itong si Ortonio kaya tiyak na batid niyang hindi akma ang ilang mga pangalan na nakalagay sa mga resibo o acknowledgement receipt tulad ng apelyidong Pusa, Pagong, Belat at iba pa. Gid pa ng mambabatas parang nagmamaang-maangan lamang si Ortonio sa naturang issue. Muling inulit ni Senator Tulfo ang umunoy blind loyalty ng mga ito sa kanyang head kaya posibleng hindi na nila pinansin ang mga kamalian. Sir, at the time, sir, hindi ko po nakita yung mga acknowledgement receipts, sir. I was only made aware of the acknowledgement receipts, sir, when it was already shown during the HOR na mga hearings, sir. Hindi kasi pag nagtanong ng attachment, then di ba sabi mo you ask questions point by point, you investigate, then kinuha mo sana yung mga dokumento and then pinakita sa iyo and then nagtanong ka point by point like you said and then you are a very educated person, you should have asked a lot of questions to satisfy dun sa request ng COA. Sir, Kasi tulad niyan, Pusa, Pagong. Imposible hindi mo nakita yan. Tapos pare-pare yung pirma sa isang same handwritings para sa napakaraming pangalan at saka isang pirma sa napakaraming pangalan according to the NBA forensic. You didn't ask? Sir, at that time po, sir, I did not see the acknowledgement receipts. Come on, po. sir. Napakatalino mong tao sa credentials mo. Dating professor, Ateneo, UP, di ba? And then, now, parang, sorry sir, parang nagmaang-maangang ka. Again, is it blind loyalty? Thank you po. Bagay pa rin po yan mga kaumbon nagsagutan ni na Senator Raffy Tulfo at Assistant Secretary Ortonio. Ang prosecution at ang defense nagkainitan din sa issue ng speculative na mga tanong sa impeachment trial habang si Senator Judge Padilla sinuri rin ang papel ng confidential funds sa pag-iwas sa assassination
nitong si dating Senator Ninoy Aquino at ng mga nangyaring o naganap na mga pamamaril sa mga eskwelahan. May live report dyan si Bombo Jaira Hangayo. Yes, Bombo Genesis, nagkaroon ng sagutan sina House Private Prosecutor Attorney May Divinagracia at Defense Counsel Attorney Christine Ferrer kaugnay ng pagtutol sa isang tanong kay Lemuel Ortonio mula sa Office of the Vice President sa pagpapatuloy ng impeachment trial laban dito kay Vice President Sara Duterte ngayong araw ng Agosto 26. Binigyan din ni Attorney May ang tatlong pangunahing posisyon sa Office of the Vice President, ang Assistant Chief of Staff at mismong si Vice President Sara Duterte at iginiit na matapos sabihin ng ilang opisyal na wala silang sapat na kalaman sa liquidation, disbursement at recording, si Vice President Sara Duterte na lamang umano ang may buong kalaman sa confidential funds. Narito balikan natin ang naging kaganapan sa impeachment court. Kanina, sinabi mo na ang top 3 officers ng OVP ay ikaw, as Assistant Chief of Staff, ang Chief of Staff, at ang Vice President herself. Tama ba? Yes, ma'am. Ngayon, sinabi mo na wala kang alam tungkol sa drafting ng liquidation reports. Tama ba? Wala ka ring alam sa disbursement ng confidential funds. Wala ka ring alam tungkol sa recording relative to the confidential funds. Tama ba? Yes, ma'am. Ito rin yung naging posisyon ng Chief of Staff. Wala rin siyang alam tungkol sa mga bagay na to. Ngayon, tama bang sabihin na dahil kayong tatlo ang top 3 na officers or officials ng Office of the Vice President, si Vice President lamang ang may alam tungkol dito sa mga bagay na to? Objection. What's the ground, Christine? Speculative, Your Honor. If he knows, Your Honor, again, Your Honor, we don't want to belabor this point, Your Honor, but Defense Counsel keeps bringing us back to this point, Your Honor. The question does not become speculative simply because it's couched in a what if question, Your Honor. And besides, Your Honor, this honorable court has already ruled and has already directed the witness to Your Honor, answer, Your Honor. The counsel would want the witness to speculate on the state of mind of the Vice President. No, Your Honor. Iginiit naman ni Attorney May na nakabatay ang tanong sa naunang pag-amin ng saksi, anya hindi na dapat paulit-ulit na nagpapalit ng grounds of objection dahil maaari itong makapagpatagal sa paglilitis. Agad namang umapila si Attorney Christine Ferrer at unang ibinasa yung objection sa speculation bago ito binago ang pagtutol bilang quote-unquote incompetent. Narito balikan natin ang naging sagutan kanina sa impeachment court. Let me answer it in 2 points, Your Honor. Please, counsel, briefly. Yes. It's not speculative, Your Honor, because there was already an admission that they are the top 3 officials of the OVP. Now, the answer would be based on that admission, so it's not speculative. The question would only be speculative. It's completely conjectural, Your Honor. And second, Your Honor, the only reason I repeated the answer because the witness himself requested me to repeat, but prior to me repeating the question, the Honorable Presiding Officer has already made a ruling. Your Honor, we will be squandering away time if every time I would repeat a question, the Defense Counsel would all of a sudden invoke another ground for objection. We're about to break for lunch, so let's end it on a good note. Yes, but finally, Attorney Christine. I will revise my objection, Your Honor. Incompetent. Yan ang mga naging sagutan kanina sa impeachment court. Samantala sa isinagawang interjection naman ng mga senator judges, naghain si Senator Judge Robin Padilla kung maaring nabuhay pa hanggang ngayon si former Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. kung mayroon itong confidential funds na maaring gamitin para sa intelligence information at pag-iwas sa banta sa kanyang buhay. Inihain ni Padilla ang hypothetical scenario sa pagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte matapos mapag-usapan ang paggamit ni Ninoy ng alias na Marshal Bonifacio. Ang tanong ni Padilla ay bahagi ng diskusyon sa impeachment trial tungkol sa paggamit ng confidential funds para yan sa intelligence and security at kung hanggang saan maaaring gamitin ang naturang pondo para maiwasan ang mga banta sa mga opisyal. Narito pa ang mga naging kaganapan kanina sa impeachment court. Tuloy ko lang po yung ating tanungan. Opo. Pagkatapos po niyong sumagot, pwede pong pati na rin sa depensa.
meron din po akong tanong. Naniniwala po ba kayo na ang confidential fund para yaan po ay makakuha tayo ng impormasyon para makasave ng buhay, para makakaroon tayo ng law and order? If used properly, yes, Your Honor. Okay. Opo. Kayo po, sa defense, naniniwala po ba kayo? Yes, Your Honor. Opo. Kung sa palagay niyo po, nung panahon na si Marshal Bonifacio ay may confidential fund at nalaman niya na merong magtatangka sa kanyang buhay, sa palagay niyo po ba buhay pa si Senator Benigno Aquino ngayon? Well, assuming, Your Honor, that the foreign occupants were those lone threats to his life, then probably yes, Your Honor. Salamat po. Kayo po? Actually, Your Honor, I'm not aware really of the circumstances during that time, Your Honor. So Okay. I can't really comment intelligently on that. Yes, opo. Yes, Your Opo. Honor. Sige. Si Marshal Bonifacio po ang may tuturing natin nagbigay ng daan para sa people power. Yung kanya pong pagkamatay. Opo. Siya po ay na-assassinate. Opo. Sa palagay niyo po ba kung meron siyang confidential fund nung panahon na yon, ay nagkaroon siya ng information na merong assassination na magagawa sa kanya? Likely, Your Honor. Salamat po. Sa kanyang pangalawang tanong sa mga abogado na magkabilang panig kung naniniwala silang maaring napigilan naman ni Education Secretary Sani Angara ang mga insidente ng pamamaril sa mga paralan kung mayroon itong confidential funds, tumanggi si Attorney May de Villagracia na magbigay ng sagot dahil anya hindi siya maaring mag-speculate. Matapos iginiit ni Padilla na yes or no lamang ang hinihingi ng sagot, sumagot itong si Attorney May ng no, Your Honor. Nang tanungin naman si Defense Counsel Attorney Christine Ferrer, sinabi nitong maaari itong makatulong kung gagamitin naman ang confidential funds para sa surveillance sa mga banta. Narito pa ang mga naging pahayag at pagtatanong ni Senator Judge Robin Hood Padilla. Pangalawang tanong po. Palagay niyo po ba kung meron confidential fund si former Senator Angara na sa ngayon ay Secretary ng DepEd, maaari po bang napigil niya ang mga shooting incident sa mga paaralan? I cannot speculate. Wala pong speculation. Sa tingin lang po niyo kung meron siya. Sabi niyo po kasi kanina, sumang-ayon po kayo kung may confidential fund, maaring makapigil, makapagbigay ng kapayapaan, law and order. Sa palagay niyo po ba, kung meron siyang confidential, ano lang naman po yun? Yes or no? Kung hindi po kayo naniniwala, hindi no? No, Your Honor. Okay, salamat po. Kayo po? It can, Your Honor, if the purpose of the confidential fund is to conduct surveillance, Your Honor, on the threats. So, kinda. Yes. Tama ba yung aking diction? Kinda. Salamat po. Salamat po. Ang palitan na ipahayag at bahagi ng talakyan ng impeachment court sa paggamit at pangangailangan ng confidential funds, kabilang argumento kung maaari ba itong gamitin para sa intelligence gathering at seguridad. Live mula dito sa Senado ng Pilipinas, ito si Bombo Jaira Hanggayo. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Mula ho rito sa National Capital Region, update ho tayo mula dyan sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, mga kabombo. Ang Bombo Radio Philippines ay isa po sa mga pangunahing media network na naimbitahan para ho i-cover itong final command conference para sa nalalapit na halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nariyan live si Bombo Isa Cotoner. Maki-update tayo, Bombo Isa. Yes, Bombo Genesis, wala na ngang makakapigil sa gaganaping BARM parliamentary election sa September 14. Ito ang binigyan diin ng COMELEC sa Final Command Conference na isinagawa ngayong araw sa Parang Maguindanao del Norte. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kahit may naitalang election-related incident sa rehiyon, hindi ito makaka-apekto sa paghahanda at mismong pagsasagawa ng halalan. Dagdag pa ng poll body, hindi dapat magkaroon ng kahit isang presinto na makakaranas ng failure of election. Kabilang sa kanilang direktiba ang maayos na pagboto ng mga botante, tamang pagre-report ng mga electoral board at pagpapanatiling ligtas
at kumpleto ang lahat ng election materials at kagamitan. Tiniyak din ng poll body na dapat nakapag-transmit ng resulta ang lahat ng presinto upang maging maayos ang proseso ng halalan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Yung halalan sa Bangsamoro, handa ang COMELEC kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ipinapakita po natin, wala na makakapigil sa halalan natin na ito. Bagamat may nangyaring insidente, isa lang po ang mensahe na gusto iparating. Kung ang Chief Minister nga kaya nilang tambangan, pwede rin daw po nila sigurong iharas. Kaugnay naman ito, nagbabala rin si DILG Secretary John Vic Remulla sa mga kapulisan na nakadeploy sa BARM ngayon na mananagot sa kanya at kay Philippine National Police Chief Police General Melencio Narcartes Jr. sakaling magkaroon muli ng karahasan bago, habang umatapos ang halalan. Tiniyak ni Remulla na handa na ang naturang ahensya at Philippine National Police para sa darating na eleksyon. Ayon sa kalihim, magdadagdag ng nasa 5,000 police personnel upang palakasin pang seguridad sa araw ng halalan. Kumpiyansa rin si Remulla sa mga isinasagawang paghahanda at sa progreso ng security measures sa buong rehiyon bago ang September 14 elections. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang tinig ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla. 98, konti-konti na lang, fine-tuning na lang. We'll make sure that nothing happens again. But 98% all the polling machines are there, all the contingencies are there. Yung peace and order situation, like 5,000 police and additional police will be sent here. So confident naman kami sa mangyayari dito. This grand experiment will show that a Muslim nation can exist in a Christian country. And it's very important to not only to the Philippines but to the world. Bombo isa? Yes, Bombo Genesis. Just 20 days before yung halalan, so far, isa pa lamang yung election-related incident na naitala dyan, yung pananambang last Saturday. Yes, Bombo Genesis. No, yun nga yung tinutukoy for COMELEC, Bombo Genesis. Yan yung ating paglilinaw, no? Para sa perspective ng COMELEC, ito ay maituturing na nilang election-related incident dahil nga itong si Farm Chief Minister ay isa ring kandidato para dito nga sa naturang halalan. Ngayon, pero sa end naman ng Philippine National Police ay suspected election-related incident pa lamang ito. Actually, kanina ay nakausap din natin si PNP Chief, no? At sinabi niya nga na inatasan niya na rin itong BARM Regional Director pagkapunta niya nga dito sa command conference na tukuyin o hanapin na talaga kung sino yung nasa likod nitong pananambang sa convoy ni BARM Chief Minister Abdul Rauf Makakua. Kasi hindi nila talaga tinatanggal o inaalis yung posibleng merong nasa likod talaga nito. At yun naman yung tiniyak ng Philippine National Police sa atin dito sa parang Maguindanao del Norte, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo isa. Mula rito sa parang Maguindanao del Norte, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. 17 minuto bago sa bapit ang alas 7 ng gabi magkakabombo. Diyan sa may Department of Justice tayo, nanindigan po ang naturang ahensya na may sapat na ebidensya ang pagsasampa ng kasong grave threats laban kay Vice President Sara Duterte. May update dyan si Bombo Grand Hilario. Muling pinanindigan ng Department of Justice ang isinampa nitong mga kaso sa hukuman laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, kanyang iginit na mayroong sapat na ebidensya ang paghahain ng kaso kontra sa ikalawang Pangulo. May prima facie evidence anya para makasuhan ng Vice Presidente kung kaya't itinuloy na iakyat sa proseso ng korte ang kaso. Kanyang binigyan din na mandato ng kagurana na ihain sa hukuman ang kaukulang kaso sa oras matukoy ng prosekusyon na mayroon namang sapat na ebidensya. Magugunitang tuluyan ng sinampahan ng Department of Justice si Vice President Sara Duterte ng 3 bilang ng kasong grave threats. May kinalaman ito sa hayagang pagbabanta ng ikalawang Pangulo sa buhay ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at former House Speaker Martina Romualdez. Ating balikan ang pahayag ng kagurana sa makarang panayam sa tagapagsalita kung saan ibinahagi nito ang patungkol sa paghahain ng kaso.
nangyari po is nakita po ng ating mga prosecutors is that there was prima facie evidence with reasonable certainty of conviction to indict the Vice President for the crime of grave threats, again, by means of the cyberspace, so Cybercrime Prevention Act. So at this stage, the information being filed in court, it's now within the jurisdiction of the court, ng RTC-QC, at sa kanila na po tayo titingin for further updates on what the process will be. Kahapon, ika-25 ng Agosto ay isinagawa ng Quezon City Regional Trial Court ang oral arguments patungkol sa inihayang manifestasyon at motion ng kampo ng Vice Presidente. Hiling kasi ng ikalawang Pangulo na mabasura na lamang ang mga kaso at mabawi o hindi na mag-issue ang hukuman ng arrest warrant kontra sa kanya. Subalit sa kabila nito, nanindigan ng Department of Justice na mayroong mga sapat na ebidensya para sa kasong grave threats kontra sa Vice Presidente. Samantala, ibinahagi naman ni Justice Spokesperson Attorney Paulo Martinez ang rekomendasyon ng kaguran na masampa ng kaso ang pulis na may-ari ng baril na ginamit sa makaraang pamamaril ng estudyante sa Tacloban City. Inirekomendang masampa ng kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide at physical injuries si Police Staff Sergeant Arla Rhea Pasensya. Ayon sa tagapagsalita, nakadakdang ihain ang mga nabanggit na kaso sa Family Court ng Regional Trial Court ng Tacloban City. Iwalang Department of Justice na uusad ang proseso ng kaso na naayon sa panuntunan na batas para sa magkabilang partido. Ito si Bombo Grand Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa ibang mga balita ho tayo, itinanggi ng Bureau of Jail Management and Penology ang mga ulat na nadulas habang naliligo sa comfort room itong si Senator Jinggoy Estrada. Ayon sa pagsalita ng ahensya, si Jail Superintendent Jerex Bustenero, nakaramdam ng matinding pananakit ng tuhod ang senador habang naglalakad patungo sa kanyang scheduled medical check-up. Sinabi rin ni Bustenera na nakarinig umano si Estrada ng tila snapping sound mula sa kanyang tuhod bago pa nakaramdam ng matinding sakit. Nakatakda namang sumailalim ang senador sa knee x-ray sa isang pribadong ospital. Ngayon pong gabi, kasunod na rin po yan ng naturang injury. Samantala sa iba pang mga balita mga kabombo, ang Project Ligtas, formal na pong inilunsad ng Department of Education. May report po dyan si Bombo Cindy Graida. Bombo Genesis, formal nang inilunsad ng Department of Education ngayong araw, ika-26 ng Agosto, ang Project Ligtas o Learning Institution Geohazard Tracking and Assessment for Safety matapos ang matagumpay na pilot testing nito noong Mayo. Isa itong advanced risk intelligence platform na gumagamit ng artificial intelligence at satellite imagery upang matukoy ang mga posibleng hazard sa bawat paaralan. Kabilang sa pangunahing feature nito ang AI-powered weather forecast na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa lagay ng panahon hanggang 10 araw ng maaga. Gamit din ng satellite images at hazard maps, natutukoy nito ang mga partikular na panganib sa bawat paaralan at nakapagbibigay ng early warning. Kabilang sa mga tinututukan nitong hazard ang baha, volcanic activity, landslide at lindol. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Education Undersecretary Malcolm Garma. Isa sa mga pangunahing problema natin, lalong-lalo na po sa Department of Education, yung madalas na pagdating ng mga bagyo at iba pang klase ng sakuna. Kaya importante na maitala natin ano yung mga datos na maaring maging makapuluhan o importante para po sa ating eskwelahan. So, ito pong Project Ligtas ay pagsasama-sama ng mga datos para magamit natin bilang basihan ng ating mga desisyon at mga programa natin o interventions na pwede nating gawin sa mga eskwelahan na dinadaanan itong mga kalamidad na ito. Layunin ng Project Ligtas o Learning Institution Geohazard Tracking and Assessment for Safety na makatulong sa mga paaralan at lokal na pamahalaan na mas maagang makapaghanda at makaresponde sa mga banta ng kalamidad, mabawasan ang mga araw ng kanselasyon ng klase at mapanatiling ligtas ang mga guro at estudyante. Hindi direktang nag-uutos ang platform ng class suspension, ngunit nagbibigay aniya ito ng risk assessment na maaaring maging batayan ng mga local government unit at school authorities sa kanilang pagpapasya. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni Department of Education Undersecretary Malcolm Garma. Meron hong mga pagkakataon na
pwede hong magrekomenda ang eskwelahan natin, no? Para ho kung kailangan nila magsuspinde ng pasok o kaya ay ready na ba silang bumalik sa kanilang paaralan after a calamity. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 10 minuto bago sumapit magkakabombo ang alas 7 ho ng gabi. Sa ibang mga development ho tayo, dako tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Meron pong oil spill na naganap dyan sa may bahagi po ng Isabela Province at nagdulot po ng pangamba sa mga isda roon. May update dyan ng Bombo Radio Kawayan. Nababahala ang mga residente sa posibleng epekto sa kanilang kabuhayan matapos maitala ang malawakang oil spill sa karagatan ng barangay Digumasera, Dinapige, Isabela nitong Agosto 25. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Jeffrey Delfin Mendoza, residente ng Dinapige, sinabi niyang maitim na ang tubig sa apektadong bahagi ng karagatan bagamat hindi pa matukoy ang lawak nito. Nakakapalaot pa naman ang mga mangingisda dahil partikular na bahagi lamang ng dagat ang apektado at wala pang naitatalang fish kill. Gayunman, pangamba pa rin ito sa mga residente dahil pangingisda ang pangunahing kabuhayan sa lugar. Maaring umunong malagay sa panganib ang mga isda at magkaroon ng pangmatagalang epekto sa kabuhayan. Hindi pa tukoy ang pinagmulan ng langis bagamat may mga mining vessel na malapit sa lugar na patuloy na biniberipika ng mga otoridad. Yung talsik ng tubig doon sa may sa may bangka is maitim siya. So, ibig sabihin, marami po talaga yung oil. O, ang barangay lang naman po na nakakasakop din is Digumased, isang barangay lang po. Kasi ito po kasing Dinapige is naharangan po siya ng bundok. Samantala, agad namang inaksyonan ng Philippine Coast Guard ang insidente. Ayon kay Dinapige Mayor Vicente Mendoza, hindi natuloy ang aktual na inspection kahapon dahil sa malalakas na alon kaya drone muna ang ginamit sa pagmomonitor. Ngayong bumuti ng panahon, nakatakda ng magsagawa ng aktual na inspection upang matukoy ang lawak at posibleng pinagmulan ng oil spill. Patuloy ding minomonitor ang paggalaw ng langis dahil wala umanong kagamitan ng Coast Guard para direktang ma-retrieve ito. Samantala, hinikayat ng alkalde ang publiko na agad i-report sa DENR at Coast Guard ang anumang posibleng pinagmulan ng oil spill upang maimbestigahan at mapanagot ang responsable. Sir, kasi wala namang ibang vessel na pumupunta dyan, maliban lang sa mga dumadaan lang. Pero actually, sila yung nandyan na may vessel. And doon sa report din kanina, pati yung mining, mag-conduct din sila ng actual visit doon sa area. So wala din silang nakita. Hindi natin alam kung vessel na dumadaan sa may area ng Dinapige o yung vessel na gamit ng company. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marjorie de la Cruz and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Si Executive Secretary Ralph Recto naman kinumpirmang malaki ang posibilidad na hindi na matuloy ang 2026 Barangay at Sangguniang Kabataan elections. May report dyan ng Bombo Radio Iloilo. Kinumpirma ni Executive Secretary Ralph Recto na malaking posibilidad na hindi matuloy ngayong 2026 ang Barangay at Sangguniang Kabataan elections na nakatakda sa ng idao sa Nobyembre 2. Sa pagpunta ni Recto sa Iloilo para sa paglulunsad ng bagong Pilipinas Rice Distribution Program at Bawat Bayan Makikinabang Program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi niyang nagkipag-usap siya sa ilang senador at kongresista hinggil sa nakatakdang halalan. Ayon kay Recto, marami sa mga mambabatas ang pabor na palawigin ang termino ng mga kasalukuyang barangay at SK officials. Sinabi ni Recto na patuloy pa rin tinatalakay ng mga mambabatas ang panukalang pagpapaliban sa halalan upang mapag-aralan at mapagdesisyonan ito ng maayos. Nauna nang inaprubahan ng Senate Committee on Local Government ang panukalang ipagpaliban ng barangay at SK elections, kabilang ang mungkahing gawing 5 taon ang termino ng mga barangay at sangguniang kabataan officials. Gayunman, habang wala pang pinal na batas na magpapaliban sa halalan, nagpapatuloy ang paghahanda ng Commission on Elections para sa nakatakdang November 2 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Barangay election, tinatalakay ngayon sa Kongreso yan. Posible na balita ko sa pakikipag-usap ko sa mga congressman at senador
gusto nila palawakin yung term ng mga barangay officials natin, barangay captain halimbawa, at posible yan na hindi matuloy yung barangay elections. Pero yan ay nasa Kongreso. Hinihintay lang natin kung ipapasa nila yung batas tungkol dyan. Si Executive Secretary Ralph Recto. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Yan naman sa may father sa Tornino Orios University sa may Butuan City. Nagpatupad po sila ng heightened security dahil po yan sa online threat. May update po dyan mga kabumbang Bombo Radio Butuan. Ipinatupad ngayon ng administrasyon ng Father Saturnino Orius University o FSUU sa kanilang elementary, high school at college campuses ang heightened security matapos suspindihin ang kanilang face-to-face classes dahil sa natanggap na online threat. Ayon kay University President Father Randy Jasper Ochige, bahagi ito ng kanilang mas pinalakas na proactive at security measures para sa mas mahigpit na safety protocols. Ipinatupad ito base sa kanilang close coordination sa Butuan City Police Office at sa City Social Welfare and Development Department. Dagdag pa ni Father Ochige, ligtas at well-guarded ang kanilang mga campuses na nagpapatupad na ng facial recognition protocol simula sa buwan ng Hunyo nitong taon at araw-araw na security checks sa mga papasok sa kanilang campuses. Nag-procure din sila ng karagdagang security equipment upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga campuses. Nagbigay na rin sila ng psychosocial support sa mga naapektuhan sa naturang banta, sabay hikayat sa lahat na iwasan ang pagsishare at pagfo-forward ng mga hindi beripikadong impormasyon upang hindi ito makapagbigay ng alarma at takot. We are implementing heightened security at both Morelos and college campuses with additional security equipment being deployed and procured to further strengthen our campus safety. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, ito si Bombo Kevin Linac and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Ang progresibong grupo naman naniniwalang dapat nang paharapin sa impeachment trial si Colonel Raymond Dantela Chica. May exclusive report dyan ng Bombo Radio Rojas. Naniniwala ang Gabriela Women's Party na dapat humarap pa sa impeachment trial si Colonel Raymond Dantela Chica upang maliwanagan ang mga detalye sa paggamit ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Liza Maza, former Gabriela Women's Party List representative, sinabi nito, dapat busisiin ang naging papel nila Chica dahil siya ang tinuturong pinagbigyan ng confidential fund na in-cash ni former Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta. Ayon kay Maza, marami pa umanong dapat ipaliwanag sila Chica, partikular kung paano at saan ginamit ang pondong ipinagkatiwala sa kanya. Dahil dito, naniniwala ang grupo na nararapat lamang na ipatawag sila Chica sa impeachment trial at maaari rin itong maging hostile witness upang higit na matukoy ang kanyang mga naging papela sa paggamit ng confidential funds. Ko kailangan talagang ipatawag sila Chica kasi siya nga ang star eh. So, ang dami na talagang minention at napaka-susi ang naging papel niya, no, doon sa pag-ikot ng pera. Kaya kailangan talaga na ilagay siya sa witness stand at busisiin, no, ang naging partisipasyon niya sa buong confidential fund na ito at nang makita, no, at matukoy kung ano ang totoo. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Syra Joy Aload Bautista and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Araw sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies ngayon pong araw ng Miyerkules, mga kabumbong Caster Nation. Ang isa pong US dollar, yan huy, katumbas na ngayon ng 61 pesos and 65 centavos.
Ang isang Hong Kong dollar kadumas po ng 7 pesos and 87 centavos. Ang isang Singaporean dollar kadumas ng 48 pesos and 63 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial kadumas ng 16 pesos and 44 centavos. At ang euro kadumas ng 72 pesos and 05 centavos. Batay po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 stations nationwide, Luzon, Visayas at Mindanao. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station. Bawat provincial station ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM, may sarili po silang social media pages na pwede po niyong subaybayan, pwede niyong sundan, pwede kayong mag-like, pwede po kayong mag-follow and of course mag-subscribe. Sa mga kababayan po natin dyan sa may probinsya po ng Iloilo at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Sa Negros area, ganun din po. Nariyan ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa may bahagi ng Capiz area, nariyan ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Diyan sa probinsya po ng Aklan at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Calibo at sa buong Leyte area, nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, sama-sama muli tayong manalangin sa pamagitan po ng Orasio Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabombo Station, muli abangan po bukas ang atin pong pangumagang edisyon ng Bombo Network News, o Bombo Network News Morning Edition, para sa mas maraming mga mahalagang balita at mga impormasyon. Magsisimula po yan alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, mga kabombo. Yan na rin pong kalipunan ng ating balitaan para sa panggabing edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Oras nato na Bombo Radio Tacloban, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakalabay ito na alas 7 ito na gabi. Mabay nga gabi sinirangan Visayas, Leyte, Samar, Biliran, nga sugad man ito na bugos nga Metro Tacloban. Inin Agosto 26 nakita mga kabumbo. Ito natong presenteng ang tuig nga 2026. Ang na Miyerkules kita nga adlaw. Kay welcome kamo hini nga aton taramdan nga zona libre. Kunin mga kabumbo aton din hipag hisgutan ito naton mga magpaso-paso nga mga balita dida. Ito naton mga notisya nga sugad man iton mga issue nga nahipatik dinhi sinirangan Visayas nga sugad man ito na bugos nga nasud Pilipinas. Ano ito ditong pinaka-latest itong mga mag-aringas nga mga balita, mga panhitabo nga nahipatik yan ang adlaw. Ito na Miyerkules nga sugad man gihapon mga kabumbo yan ang simana. Ang ito na makakaupod para hinin nga aton taramdaan, hinin nga zona libre, hibombovan amoma. Kutob kita minutos mga kabumbo hiton ugsa alas 9 hiton gabi. Mga
nga 2 hours, mga 2 hours kita mga kabumbo nga magkakaurupod hinin nga aton programa. Di hamay aton saring pa man na technical side, di aton kaupod naton yan ang gabi gihapon hi Bombo Rico, although baga pera na kami kabulan nagkakaurupod na stasyon, di pa kinamaram iti apelido. Adagap na kami mga kabumbuha, once again, ito naton programang Zona Libre. Baga, sering paman kon baga makapoy pag pinanmati na, nga dihiton seryoso nga mga balita, pwede ka mo mag-transfer. Iton in station, kumbaga. Kaya sering paman ng mga kabumbo, nagpapapili man lang kita. Di naman kita nangangarit. Anyways, kumusta ito naton mga listeners nga viewers. Ito 95.1 Bombo Radio Tacloban. Ada kay once again maupay nga gabi iton Miyerkules haiyo nga tanan. Yon. Anyways, mga kabumbo, inin as usual, ug sa kita baga kumadto ito naton mga balita nga tatagan naton hiton bugat. Ani kikadian kita mga kabumbo, iton aton kahimtang, iton kahimtang, iton aton panahon. Yan ang gabi hiton Miyerkules. Kung baga, simpaman mga kabumbo, natatabo, yan na, dinihan nasud Pilipinas. May dabaga pasulod ba nga low pressure area? Baga, isang paman hay mga lugar, hay mga area hiton nasud Pilipinas mga kabumbo na nakaka-experience sa manhira dito hiton mga pag-uran. So anot may ada? Anyways, basar ito natin pinaka-latest nga datos mga kabumbo, basar ito natin sering paman ito ng State Weather Bureau nga pag-asa. Iton southwest monsoon o kung amin sinisiring natin mga kabumbo nga habagat ini nga aton southwest monsoon nakaka-apekto iton area iton Luzon nga sugad man mga kabumbo iton weste nga parte iton Visayas. So, bagay ni nga habagat mga kabumbo amo ini iton nakakagdara iton mga pag-uran. Mga nasabi nga mga areas. Diniliwat mga kabumbo didahaton rehiyon sinirangan Visayas. Inin may ada kita yan nga gabi. May ada kita yan na inin madampugay ngadto madampug nga mga kalangitan daraliwat ini mga kabumbo hiton localized thunderstorms. Fortunately nala mga kabumbo yan ang adlaw as of yan nga August 26. Waray kita nakikita nga low pressure area sakop ng gawas ito naton Philippine Area of Responsibility. Maupay nala mga kabumbo ito pag pinasudla iton nga mga bagyo o pay kun baga maupay aton din mga flood control din nasud Pilipinas. Kay talon man mga kabumbo dito Metro Manila, National Capital Region, hataas iton irakaso yan mga kabumbo iton leptospirosis. So iton sakit nga nakukuha tikang hiton ihi or kun baya hiton yatot. Tapos kung labi na kung may ada kasamad hay mo tiil ada kay talaga mitot sinisring paman nga kumbo. Amo yan mga kabumbo National Capital Region may na ginpan tindog ngadto nga mga fast lanes. So man nga ni kita nga fast lanes mga kabumbo amo iton sinisring paman nga kung sigunaton dinhi may mga mahulat magpipila-pila kung mapacheck up, labi na kung punuan, labi na pagod kung public hospitals, nga, tubaga direct, may dalabaga ibang linya nga ipaprioritized. Ito may ada, nagkaduduktan, hinin nga leptospirosis. So, taas, di na mga kabumbo, taas it era kaso yan iton leptospirosis. So, ito may mga kakilala, nga to Metro Manila, actually mga kabumbo, kung may da kamo kakilala Metro Manila, ada kay sering pawan panginanuan niyo dila mga kabumbo pangumustahi.
Okay, hapag kaya na, although pero nagadudog ka, nagsimana nagadudog nga naglabay, may dapa kuno gihapon nga to mga parts nga baga nakalubog pala gihapon na tubig baha. Labi na pagod na mga kabumbo nga itong baha nga saring paman pera naka adlaw nga stagnant kay amo na ito di mga kabumbo ito nagkakagawas itong sakit. Kung saring paman kung delikado itong bag-o nga baha mas duro delikado itong mga stagnant. Itong mga naiha na nga mga bahagya dito nagkakagawas itong mga sakit-sakit. Anyways, dinhi kita syudad itong Tacloban mga kabumbo. Ito naton weather para yan ng gabi as of alas 7 ini mga kabumbo ha. As of alas 7 inin may ada kita 28 degrees Celsius. Ngan sugad man may ada kita madampog nga mga kalangitan. Ngan sugad man may ada kita 20%. Ito naton chance naman, ito naton pag-uran as of alas 7 iton. Kasi paman naton mga kabumbuano, ito naton weather, pabag-o-bag-o manggod. Yan na kung medyo baga madampog ito naton kalangitan, pakakaniyan mga kabumbo, pakakaniyan, adin na iton makaka-experience itong mga pagturtarithi, okay, pabag-o-bag-o, ito naton baga weather. Okay, ito natin sa pa man weather forecast, man la ito, baga sa pa man titigo pinaagi hiton scientifico nga baga pangita. Baga sugad hiton dida mga kabumbo para mahisabtan, mahipagawas, may pasamwak nga iton mulupyo kung ano ito kiwa hiton aton kahimtang ito naton panahon, yan na nga oras, nga niyan nga mga orason. Pero sa rin pa man mga kabumbong mauran man o kung waray, pagdara lagi hapon kita ito naton mga payong dida, mga pangandaman la dida mga kabumbo. O kung sugad man, kung nadir ka mo pagsulot hiton payong kay baga nakakaruba hiton iyo outfit. Ay naman ko kita mga sugad nga mga mulupyan dida mga kabumbo nga dire magdadardar itong payong kay syahan, hasol. Labi na kung damo to nimo mga gindadara yan ang gabi or kung may nimo baga daradon, may nimo gindi-deliver or kung may nimo igdudulong nga mga gamit o nakakasulay nga payong pagburubitbit. Di kapag tarala ka mo dito mga kabumbo itong iyo raincoat pag balon ka mo. Di ba? Adi mo na ito dito iyo baga box, itong iyo motor or kung baga bihikulo dida. Butang dida itong iyo dida mga raincoat, jacket, itong may mga hoodie dida mga kabumbo para siring pa man in case nga magturtarithi diri ka mo dayon nga mahuhulos. Pagandaman ba kay makurin na yan mga kabumbo iton ginsisipon. Kay baga yan mga kabumbo compared hiton dida hiton mga nakalabay nga mga panahon iton sipon yan baga maturuan kala pira ka kaadlaw nga siring paman diri ka makasulod hiton trabaho kay tungod nagkaada ka na iton haranat. Anyways, oras natin mga kabumboy nin alas 7:13 nakita hito na aton gabi mga kabumbo. Kakulop ngayon before kita kumat dito naton mga headlines papasabot tala. Kakulop ngayon mga kabumbo kung di ra ko nagsasayop August 25. Kakulop is nagdumara iton Philippine National Police iton simultaneous drill. May pagisumpay ini mga kabumbuano ito kung magaano in case magkamay ada hiton gun related incident ang mga sulod iton mga eskwelahan. Baga kakulop ini mga kabumbo baga ginpangunahan ini iton Philippine National Police, di ba? Hadto mga kabumbo in talon man ito naton drills lang ang gimbubuhat dida ito naton mga eskwelahan is earthquake drill kung magaano kung may ada mga linog-linog dida yan sugad man iton ini nga kanan fire di ba kung may ada sunog magaano kung may ada sunog
magdadakwok-dakwok ka pa ito na kinumdum gudak iton. Nga baga sering paman kailangan makamang ka kay iton aso ko no. Ada itot igbaw bahin ka makalanghap iton sering paman toxic nga hangin. Darahiton ka ng sunog. Yan ano mga kabumbo is nagkamay ada na hinin nga gun related nga incident nga mga drills sa bugos nga mga eskwelahan na bugos nga nasud Pilipinas. Although bagat sin pa ban may dako gadadug na pansin di pa syudad itong Tacloban dinhi syudad itong Tacloban nga nagdumar gihapon iton sugad nga mga drills kay kuan man ni mga kabumbano kung mag-aano both hiton staff hiton eskwelahan nga sugad man iton estudyante kung mag-aano mga kabumbo in case magkamay ada hiton insidente hiton sugad nga panmusil actually mga kabumbo nakakasubog gadodog nga na umabot na kita iton sugad nga point nga nagkamay ada na kita hiton gun drills di ba sering paman ini kamay na kita in sugad nga drills nakakasubo actually kung imo pagkikitaon kay tungod nga di magud kumbaga nahihimo na nga butang nga di ra man kita maaram kung san-o or kung inin diin matatabo inin nga insidente nga pahirayo mga kamumbo sana waray na maotro nga sugad nga insidente habugos nga nasud Pilipinas kay in the first place mga kamumbo iton aton mga eskwelahan is common iton safe place. Ito na itong eskulahan nida, lugar ito hiton pag-aram, di ba? Lugar ito pag-aram, diri paghadlok, diri pagbaraka. Both estudyante, hiton kag-anak, sugod gihapon. Ito na itong mga magturot dungan ito iba pa nga mga school staff. Anyways, ito na itong mga headline, yan ang mga kabombo, magkapatilaw to. Ito na itong headline, yan ng gabi or headlines. Okay, bagadamo ini mga kabombo. Ini, mapaso ini nga himang rawon, yan ng simano actually, pati gihapon, di dito mga nakalabay nga mga simana, mapasok gihapon ini nga himang rawon. Yan ang adlaw, day 19 mga kabombo. Day 19, hiton Senate impeachment trial kan Vice President Sara Duterte. Yan ang August 26. Kundi na mga kabombo, inin yan nga adlaw, sering paman may naging mapaso iton banggaay, iton depensa gan iton prosecution. Kung baga mapaso dito iton last week, mapasok gihapon yan mga kabumbo kay saan pa man intense yan itong cross-examination asa ko hiton korte. Ngayon sering pa man mga kabumbo kung pwede la di na mga kabumbo sunod itong korte ada kay kung pwede la nagbaralbag na din okay sering pa man kung makikita mo di na mga kabumbo iton ini nga impeachment trial Senate ito presiding officer Senator Cheese Escudero mga kabumbo baga na-stress na-stress kadali di mga kabumbo kay nagkamay ada hiton pabatiay ba kumbaga pabatiay between hiton prosecution ngan hiton defense okay sing pa mga kabumbo di ba ini kan prosecutor attorney ligutan kay baga nagpasaring man niya may diya baga pa Facebook post mga niyan baga sing pa man nato ni himay-himayon tainin kung ano't natabo di deton day 19 iton impeachment trial pero sentro hinin mga kabumbo nga hearing is kan kwan ini mga statement ganitong baton ni Office of the Vice President Assistant Secretary Lemuel Ortonio. Baga witness ini hiton prosecution, hostile witness actually hostile witness in hiya hiton prosecution nga kundiin pakianan niya hiton mga senador
kung ginano pagkapot hiton opisina, hiton Vice President, iton confidential funds. So, saring pa man mga kabumbudida kung anon ginano pag gastos hinin nga mga kwarta. Okay, sobra 120 million ka pesos ubos. Dili itong sa kubla itong 11 days. Ngan sugad man gihapon ng mga kabumbo, ginpakian na gihapon kung kung inin nga mga tao, inin mga nagpakarawat hiton confidential funds. Kaya no mga kabumbo inin kinahanglan pakianhan. Kaya no kailangan pakianhan hiton prosecution kung hinuinin nga mga tao. Ini nga Migimingo, sugad nga mga ngaran. Kan Mary Grace Piatos. Kaya mo ito bagat pinakasikat nga ngaran didahan nakakarawat iton confidential funds. Iton damo na pakyanan damo ito nagaya kan nagkokomento nga kung inin impeachment kuno kan Vice President Sara Duterte kun confidential funds dapat kuno naka-focus la kun inin mga confidential funds. So warin na dapat puro pakiana kun hino kuno inin nga mga individuals. Sayop ito mga kabumbo kinahanglan papangita gihapon kay ini kuno nga ini nga mga individuals kay diri la kuno ini nga mga individuals actually mga kabumbo ini nga mga Mary Grace Piatos whether na exist inihira kung to din nga tawo or kung diri nag-involve man ini pangarawat hiton pira ka thousands, so 100,000 nga mga salapi tikang hiton Office of the Vice President. Amo gimpapakyan nato hira hiton gimpapakyanhan ini nga hostile witness hiton mga senador nga sino pa man kung may adaka kay di ba ikaw manggudida iton signalaton ikaw iton nag-distribute hinin nga kwarta gimpapakyanan ha iya kun inin nga mga tawo sino pa man although kung nagalay ni mga kabumbo, sering pa man kulang na lang yung makantod ba inihira? Pero kay sering pa man mga kabumbo, korte manggod, kinahanglan, sering pa man mapakiana kahin baga may dapa lilikoon kumbaga. Kundi ini nga mga tao nakaspark hiton controversy. Kontrobersiya. Ini nga mga kung nahingain ba? Kwarta hiton Office of the Vice President, di ba? Paganian mga kabumbo ato nini paghihimay-himayon kay medyo halabay ni actually mga kabumbo nga day 19 hiton impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ato nini ginihimang rawan ng mga kabumbo kay diri tungod nga simpaman diri tungod nga iton Bumbo Radyo Philippines or kung Bumbo Radyo Tacloban inin sering paman against kan Vice President Sara Duterte. Ato nini ginihimang rawan ng mga kabumbo para masabtan iton bugos nga publiko, bugos nga Pilipino kung nahingain. Sering paman nahingain inin nga budget, inin nga kwarta, inin nga confidential funds. Kaya sering paman mga kabumbo ito nawawarangan nga kaldero gimpapamiling naton asay pa ito budget dako gud nga pondo da mga kabumbo nga kun in the first place iton nga kwarta is kun aton nigtitrace na mga kabumbo may daghihapon kwarta nga tikang Department of Education nga gin-transfer ngadto ha Office of the Vice President nga where in fact iton nga budget dapat ato nga time nakagintindog nala iton mga classrooms abugos nga nasod Pilipinas or kung sering pa man ini nga kwarta ini nga budget ginahatag ini ginpan-distribute ini ngadto ha aton mga magturotdo lugod kumo sering pa man incentive iton era baga pera ka oras nga nag-extend iton era baga trabaho or kun iton di ba don una may dapanira sini sering well I don't know if patiyana may dapanira mga gimbubuhat nga mga administrative task kumbaga incentive na launta di ba sugad ito di mga kabumbo kinahanglan may kita right nga masabtan naton kung inano inin nga kwarta di da mga kabumbo
iton sa paman as a iton Bombo Radio Philippines amot baga mapasabot o sa gihapon nga mga network o sa gihapon nga news station nga sa paman it trabaho is mapasamwak inin publiko whether mga kabumbo dida inin ma-against iton iba iton station or dire basta ipapagawas sila namon hindi iton kamatuoran. Anyways, alaliwatan naton nga balita mga kabumbo, didi kita hinin nga adinalawat gin sasuggest naliwat mga kabumbo iton pera nga mga magbaralaod nga sugad man itong mga government officials nga igban inin nga Roblox inin nga Roblox mga kabumbo. Itong Roblox mga kabumbo sa inihiyang platform dire ka makakasiring ng mga kabumbo nga mulay la ininhiya kay itong Roblox kasi website ininhiya nga damo iton siring paman damo itot aada mainly gagamit itong mga kabataan para magmulay para iton mga aspiring mga developer iton mga nagtutuon pag script iton sering paman may pagisumpay iton mga kanan pag coding kumbaga iton mga kanang computer may nagihapon dida iton Roblox nga sugad man mga kabumbo iton mga maghilig mag-design arts and design may nagihapon tida Roblox so okay dakoy actually ang mga kabumbo nga sering paman nga wide ito niya scope hinin nga platform. Although iton mulay makakita ka talaga ba kabumbo amo iton nga bagaheran mga blocks nga siring pa mga kabumbo tungod nga kuman hiya inin platform ito hiya iton kanan mainly kanan mulay damo talaga hiya mga kabumbo iton iya klase dida iton mulay ni makikitan dida ada kay server mga kabumbo gin baribaran gin baribaran ini mga kabumbo mahugot na gin baribaran ini iton Filipino Roblox Developers Association iton panawagan nga total ban iton online gaming platform nga Roblox dinhi nasud Pilipinas iton erasay dida mga kabumbo so malahin nga grupo mas maupay kono tutukan iton gobyerno iton feature online community and communication channel nga posible magamit iton mga kabataan agod makag-aghat dida mga kabumbo mag-stimulate iton era baga creativity iton aton dida mga kabataan era baga simpawan mapa-enhance iton era imagination kaysa mga kabumbo iton ginkikita tala inin nga Roblox as a bagat source iton karahasan source iton pagiging violente iton usang nga bata well manakuwagad kita actually mga kabumban iton reports nga siguro naton may da usagyapon aside lahinin nga mga shooting incident ikata ito din mga kabumban kay baga makuaninin madugo iton well siring paman sensitibo iton nga topic. May nagihapon ibang reports regarding iton Roblox sa gihapon to da iton usang 9 years old ba tiya kung 10 years old nga bata nga Pilipino nga ginkuha iton tablet iton iyan nanay kay sige nala kun iton pag Roblox iton nga bata ada kay nagrurumpat nag-hysterical iton nga bata hysterical talaga. Na iton baga nagkinoan ba iton sining paman ito tawag ginin nagginugdayon baga nag-alborot ito dida nga giniinaro iton nga iya tablet iton iya gadget kaya wagmumulay gud hiya iton Roblox napapabayan iton iya dida sining paman iton nanay napapabayan ko nida mga kabumbo iton iya mga trabahon iton nga bata iton mga assignments sugad nga haros bisan oras na iton pagkaturog magmiminulay lagi hapon although sino pa man naton mga kabumbo iton amo talaga ito usang negative impact iton video games kay bisan pa man mga kabumbo diri to Roblox kung talaga iton usang nga bata mahook or kung siguro naton
maadik iton usang butang or kun mulay di talaga iton mapahawid di makabumbo. Di ba? Well, sering pa man mga kabumbo, itaton to di kikita ano mga kabumbo. Iton video games actually dirito hiya mga kabumbo inin siguro naton direkta di mga kabumbo nakaka-influence iton bata kay in the first place dito pagdidisiplina iton mga kag-anak di ba? Kung ano na mga kabumbo, signalan naton, makaka-relate, mga 30 tahon. Di ba yung generation, itong mga 30s, 30s paubos, itong mga 20 sobra na yan, mga individuals. Di ba na aton time, kung gudad to, early days, itong internet, early days, itong mga video games, mga kabumbo, mga computeran, di ba, wari pa ito sinisiring censorship. Nakita kayo ito dida computeran, may ada 6 years old nga bata nagmumulay dida hitong Counter-Strike. Hitong prop sila dida nga mulay. Pero, siring pa ng mga kabombo, aton during that itong time, during ito naton generation, buti, wari ka makakarawat nga report nga may ada nagbuhat itong violent nga pitad asakob itong eskwelahan. Di ba? Rarely ka mga karawat hiton sugad nga report. Kaya mahitungod nga hadton una mga kabumbo, sing pa man siplat pala hiton imo mama, siplat pala hiton imo papa, ada kay nahuyo na kita. Kaya kay maupay iton kadisiplina haton, iton aton mga kag-anak. Magasaring pa man magdinuro-duro ka nga dito pag minulay, kumita ka na nga ni ito hiton silhig, dito kapot iton imo mama, ada kay masaring kagod nga mabugos gadlay galat usa nga silhig. Mahapdos iton usa, bugos la. Di ba? Nakakinumdum kami ito dida mga kabumbo. Baga, sering pa mga kabumbo may dapat itong iba nga, sering pa man duro na ito ka armalay, itong baba, itong imunanay dida. Pero sering pa man nadidisiplina, kaya itong una ng mga kabumbo, hands-on. Makakasering ka ng mga kabumbo nga hands-on, magdisiplina itong aton dida mga kag-anak. Sering pa man siplat pala, nakurog na. Di ba may digadi gyapon nga nagbubuhat itong gentle parenting hadto. Kaya ako sa gyapon ako mga kabumbo nga sarang pa man gentle parenting, pero wala man magbuhat itong sugad nga mga wala malihis kumbaga. Magaginistoryahan la ko ito na akon kag-anak nga amon nit buhat tayo pag pinasaway sugad iton. Gentle parent, saan pa ba depende itong pagdidisiplina ito na aton bata, pero itong bottom line ito din mga kabumbong orstoryahon is nadidisiplina kita hadto. Direct na sering nga yan itong mga bagong mga generation nga mga kag-anak is di rin niraging didisiplina itong era anak, pero saan pa mga kabumbo ada actually itong natuod kasi itong imo anak kung ikaw is sering pa man di permanente nag-iisog iton imo gin mo monitor. So yun, magagin mo monitor mo every habang diri pa 18 years old iton imo anak bisag ani kuan na 18 19 baga iton iba nga mga kaganak nagkukuan lagihap sering pa man gin kukuan pa gin gagayad pa. Pero sino pa man mintras diri pa 18 iton imo kagag diri pa iton ada legal age iton imo anak. Padayon nga iga monitor sino pa man istoryahi kung nakakaabat ba iton sino pa man pambubuling sa kubiton eskwelahan istoryahi iton maupay. And sino pa man mga kabumbo kainin nga mga kung iton root nga problem iton school violence is tungod iton may ada bullying. Iton nga mga bullies di na mga kabumbo di na matiraman bubuli kon iton era kag-anak dirheraging papabayan iton era mga anak nga manbuli, di ba? Kung hindi disiplina iton nga ido pag pinambuli kay bubungi ang kutimo di na baba. Iday baga mambuli ka nga ni sering paman
waray kasura yan ha. Ay, grabe maliw tit waray sura kaya na. Di ba kung hindi disiplina ng mga kabumbo, waray sugad. Waray sugad nga mga case nga nagkakami ay dakita hiton incident iton panmusil kay tungod nga gimbubuli. Pero dili kita mag-judge ito di mga kabumbo kung ano iton reason hiton nga mga shooting incident nga natabo dinhi nasud Pilipinas. Kay sa pamanakong kanina, sensitibo iton nga topic. Pero anyways, more on kita hinin mga kabumbo nga balitaan yan. Ngayon sugad man iton sunod gyapon nga balita mga kabumbo, inin may pagisumpay inin ha mga social media platforms kundi usang senador. Usang senador ginkondina itong mga social media platforms sugad dala iton Facebook, Instagram, YouTube, ngan sugad ma iton X or formerly Twitter. Anay Twitter mga kabumbo, itong pagtutugot nga pag-post itong mga content itong school shooting incident. Labi na mga kabumbo itong natabo nga incident sa Zamboanga nga sugad man dinhi syudad itong Tacloban. Sa mga kabumbo, sumalahinin nga ito nga mga nasabi nga mga platforms iyaging kakapausa din mga kabumbo nga may damang gudi ni dapat mga sinisaring community standards. Nga kung magpo-post ka din mga kabumbo itong mga sensitibo nga material di pa gintatanggal ito dayon kumbaga. Kaya kuno di na mga kabumbo ini nga mga platforms gin-aalaw ini kuno nga sugad nga mga pagpupost nga iya gihapon ginkadismaya nga iton iba gihapon nga mga content creators. Iton mga vloggers iton iba nga mga vloggers nga iton mga naghihika sing pa man naghihika join iton naghihika parehas iton mga dagko nga mga vloggers dinha nasud Pilipinas naging ko content iton mga sugad hinin nga mga insidente. Hini nga mga panmusil gimpapan gawas dida iton mga sensitibo nga mga information hiton biktima nga sugad man iton suspect para makagain hiton engagement. Iton dida online. Iton mga makagtiro kira makagkarawat kira hiton mga comments, reactions, share in hope dida mga kabumbo nga iton i-post ma-generate ma-monetize makakamay ada hiton na kwarta. Now without knowing nga sensitibo iton ira ginpan-share online which is kundi naghihapon ini hinin nga nasabi nga senador. Actually kung makita ka mo dito naton Facebook live nagadudog edit na ni Senator Erwin Tulfo. Anyway, sa mga kabumbo, aton gihapon ni paghihisgutan din ito naton programa nga Zona Libre. Oras naton mga kabumbo inin alas 7:37 na kita hiton gabi pagbalikan naton patikangon naton itatong mga balita nga paghihisgutan din ito naton programa nga Zona Libre. Mahuman ito mga pirang mga pahinumdom. Standby ani kita mga kabumbo para ito naton commercial break. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo laghihap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may auto cut off itong mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya, inakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto.
Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinan sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hitong pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakataos sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kun haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahin mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Ha pagpapadara naman in kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plan. Swerte sa palengke ng Bombo Radyo at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mark, Marisbaras, Tacloban, Palo Groceret, Palo Leyte. Renonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Swerte sa palengke ng Bombo Radyo at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery, Gomez Street, Tacloban City. Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Minimart, Paterno Street, Tacloban City. Anayad niya sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan tipid ha konsumo.
Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulotin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag haiyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, ligayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, ngan kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag haiyo hana Bombo Radyo Tacloban. Naihan na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawa. Zona Libre! Mari kita mga kabomboy, ito na itong taramdaan nga Zona Libre. Oras naton, inin 46 minutos na nakalabay ito na alas 7 ito na gabi. And kani kita mga kabomboy, ito na itong balita, ito na itong syahan nga balita nga aton baga paghisgutan nga nagagabi. May pagisumpay ng mga kabomboy, ito na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kuanin niya mga kabombo, saring paman, pero ini kaadlaw, ini nga aton, ini nga impeachment trial, nga kundiin, day 19, mga kabombo ha, day 19, ito na aton, ini nga impeachment trial, nga kundiin pag-abri pala, nga pag-abri mga kabombo, ini nga, saring paman, ini nga, in nga trial para yan nga adlaw hito na Miyerkules ada kay nagkondayon naghatag dayon hito ni speech nag-announce Senate President Francis Escudero nga amo nagsiserbi como presiding officer hiton striktong rules regarding hiton mga public statement nga tikang hiton tao nga involve ha sa hiton trial. Gin pahimat ngunan nila mga kabumboy iton tanan nga under hiton Rule 18 iton
Senate impeachment rules, so tanan nga participant in kinahanglan ininiga-avoid iton nga i-discuss iton merits iton case agawas iton courtroom. Sining pa man mga kabumbo ini nga mando tanan na apply ha senator, judges, prosecutors, defense lawyers, witnesses ngan maging iton vice presidente nga Sara Duterte. Sining pa man mga kabumbo kung ano tatatabo dito sa kubiton trial o dito sa kubiton korte, kailangan i-maintain ha korte nga sining pa man mga kabumbo, di rin ako magpasarigsaring nga dako nahagawas. So pamatiyaw naton mga kabumbo initiya baga speech, itiya kuan. Dito man nga play, go on. With the permission of the senator judges. The chair wishes to address certain matters as it is necessary to protect the integrity of this trial. It has come to the chair's attention over time that public statements attributed to persons covered by the rules of impeachment, whether made in interviews or in social media, appear to concern the evidence, the credibility of witnesses, and issues pending before this court, which may fall within the prohibition under Rule 18 of this court. Although the immediate matter arose from statements and conduct involving respective counsel last August 12, it raises broader concerns affecting the impartiality, decorum, and integrity of the impeachment court. Before imposing or enforcing standards of restraint upon the parties and their own counsel, the court must first look inward and put its own house in order. The chair shall therefore resolve these matters in 3 parts. First, the duties of impartiality and decorum incumbent upon senator judges. Second, the scope, coverage, and prospective enforcement of Rule 18. Third, the specific guidelines governing compliance with Rule 18. First, senator judges' impartiality, decorum, and the internal remedy. The chair begins where institutional discipline must always begin, with the court itself. The restraint, impartiality, and decorum demanded of the parties and their counsel must first be exemplified by those who sit in judgment. As senator judges, let us keep in mind our oath, quote, to do impartial justice according to the Constitution and the laws of the Philippines, close quotations. And the requirement under Rule 3 of the Rules of Impeachment to observe political neutrality therein defined as, quote, the exercise of a public's official duty without unfair discrimination and regardless of party affiliation or preference. The chair likewise cites the relevant provisions of the 2025 Code of Judicial Conduct and Accountability, or CIPRA, on impartiality and the sub judice rule. Canon 3, Section 10 provides, quote, during the pendency of a case, a judge shall not knowingly make any comment in and out of court that could reasonably be expected or perceived to affect its outcome, impair the fairness of the process, or diminish the public's confidence in the court's impartiality. Canon 4, Section 24 provides, quote, a judge shall not engage or use any form of expression which tends to violate, or has the effect of violating the sub judice principle, provoke or inflame divisive and contentious issues of public concern, or project an image not compatible with the dignity of their position. Taken as a whole, these principles remind us of our duty to preserve the impartiality of this court and the fairness of these proceedings. As the court said in People v. Court of Appeals, GR number 118882, this court has repeatedly and consistently demanded, quote, the cold neutrality of an impartial judge as the indispensable imperative of due process. Judicial proceedings are not orchestrated plays in which the parties are supposed to make motions and reach the denouncement according to a prepared script. There is no writer to foreordain the ending. Close quotation. Also in Berso versus Rabe, AM number RT 21010, a judge must not only be impartial, but must also appear to be impartial, as an added assurance to the parties that his decision will be just. Litigants are entitled to no less than that. For avoidance of doubt, this shall not prevent senator judges from examining the evidence where the examination belongs during the proceedings and on the record.
The Supreme Court in People versus Gambor, GR 15-2183, said, "The trial judge is accorded a reasonable leeway in putting such questions to witnesses as may be essential to elicit relevant facts, to make the record speak the truth. A judge may examine or cross-examine a witness. He may propound questions to test the credibility of the witness and to extract the truth. He may seek to draw out relevant and material testimony, though that testimony may tend to support or rebut the position taken by one or the other party. It cannot be taken against him if the clarificatory questions he propounds happen to reveal certain truths which tend to destroy the theory of one party." Taken together, Rule 17 and the Gambor case confirm that a searching question is not partial merely because the answer may aid one side or weaken the other. The prosecution and the respondent's counsel must be prepared to answer such questions. The inquiry must remain relevant, material, fair, and directed toward clarification of truth. It must not devolve into a speech, harassment, partisan advocacy, or an announcement of a conclusion already reached. The line is clear. Senator judges may test the evidence here under oath and on the record, exercising the cold neutrality of an impartial judge. When constituted as an impeachment court, the Senate does not cast aside the discipline of parliamentary practice, except where the specific rules on impeachment or the adjudicative nature of these proceedings require otherwise. The rules of the Senate establish parliamentary precedents and courtesies of the chamber continue to bind every member sitting as senator judge under Rule 34, Sections 93 and 94 of the Rules of the Senate. Deem acts or language that offend a senator or any public institution or third party to be unparliamentary and prohibit the use of offensive and improper language against another senator or public institution or third party. Henceforth, I hope senator judges shall refrain from unparliamentary remarks, personal attacks, imputations of improper motive, and other language incompatible with the dignity of these proceedings and of parliamentary courtesy to other people. The chair will at all times extend to his fellow senator judges the courtesy befitting equals and reasonable latitude that serious deliberation requires. Differences in judgments and vigor in debate are to be expected and shall, as far as practicable, be met with patience, flexibility, and respect. Should circumstance so require, however, the chair will not hesitate to enforce the rules of this impeachment court, the rules of the Senate, particularly sections 95 and 96. In this chamber, firmness need not be unkind, nor courtesy come at the expense of duty. Both Ito mga kabombo, iton pahayag o kung baga speech o sa baga magtikang mga kabombohan Day 19. Ito ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ni Presiding Officer Senate President Senator Chis Escudero. Oo nga, kundi ginklaro pa niya mga kabombo nga ini nga ruling ini nga Rule 18 is na-apply gihapon iton mga official spokesperson hakada tagsa kampo o prosecution man ngan or kung depensa man mga kabumbo ngan pati gihapon iton mga senator judges nga sa ring pa mga kabumbo nga pwede mag-issue hiton mga statement pero limitado la. Limitado ngan sa ring pa mga kabumbo kung mahimo is dirigod baga pasaring-saring dida mga kabumbo. Nga may pabati ay ba kumbaga kailangan i-limit dida hitot urustoryahon hiton kanan impeachment. Amo to niya gin dig-on dida ngan sugad man gihapon ng mga kabumbo iya gin pahimatngunan nga saning pa man iton mga senator judges kung mahimo is mag-remain nga partial. Mag-remain nga fair. Bisan pa man hira ito iba nga dahil iba dida nga mga senator judges is saring pa man inin aliado ni Vice President Sara mga kabumbo kung mahihimo igpagawas kumbaga ig-retain ito ni era pagiging partial may pagisumpay
hinin nga trial, hinin nga impeachment trial, ito naton busy presidente. Kaya sa mga kabumbo, itong impeachment trial, di rematiya, sering inin, siguro natin, di rematiya criminal trial. Oo. Mo gindudumara no mga kabumbo itong impeachment trial, kaya ito dida, sulod itong korte, kailangan tidak manaig, kumbaga mangibabaw. Kumbaga, kailangan mangibabaw ito din mga kabumbo. Itong kamatuuran nga itong transparensiya. No, nga itong accountability gihapon, itong usa nga gini-impeach nga official. Oo, kumbaga no mga kabumbo, kailangan ito dida maging fair. Kaya isa ba mga kabumbo, kamatuuran man. Ito din ito ginorostoryahan ito nung sa nga impeachment trial. Dito karuyog signon mga kabumbo nga iton may na nga ni opisyal nga gini-impeach is kwan na tiya, guilty na tiya. Iton mga gimbabatak nga mga kaso diri ano mga kabumbo. Iton impeachment trial manggod sang pamanakon hanton unay nga pamanakon niya na utrohon tala. Iton impeachment trial manggod pamato diton, di iton masasabtan iton publiko nga iton gini-impeach nga individual, gini-impeach nga opisyal ano mga kabumbo is gipapamatud to dida nga duwaray or kundiri tuod iton mga gimbabatak haiya dida nga mga kaso nga sang paman nagre-remain hiya, nagpapabilin hiya nga tangko diya nga nagsiserbisyo bugos nga nasud Pilipinas. Amo ito purpose ito impeachment trial pamatuod kung tuod ba inin nga mga kaso nga gimbabatak or kung dere karag signon anong kwandayon, guilty handayon niya. Ito sugad nga mga kaso, amo nga ni may trial, amo ito sa proseso. Ano mga kabumbo, proseso dida. Ngan saan pa man request itong presiding officer, ini nga Senate President of Senator Francis Chise Escudero nga mag-remain nga partial, kumbaga sering pa man diri biased ito naton mga senador judges dida kay sering pa man mga kabumbo diri ko dito malikayan nga labi na kung partido ka iton opisyal nga gin-impeach pwede ko maiwasan nga magkakamay ada kahiton bias nga sering pa man nga imo harus pugnan iton mga ginbabatak iton prosecution nga ginaabuyunan mo iton mga ginayakan iton depensa kumbaga ba well natural man gud ito mga kabumbo pero sering pa man niya nga kailangan mag-remain kailangan mangibabaw dida iton iyo pagiging patas kumbaga pagiging patas both sides yan sugad man likayan sir pamaniya mo talaga niya gimbabalik-balik dida don iya speech dida mga kabumbo niya gimbabalik-balik nga magbuhat la iton mga limitadong nga statement hiunong hiton trial ngan usa gihapon mga kabumbo usa gihapon hinin nga gin-discuss iton dito sa iton day 19 nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte is gin-pa-explain private prosecutor Amando Virgil Ligutan ginmanduan hiya ginhangyuan hiya nga mag-explain iton an iya Facebook post nga iya ginbuhat after kahuman hiton ang nakalabay nga court proceedings nga kundi nan post gadman mga kabumbo ni Attorney Ligutan ni Prosecutor Ligutan is nag-comment iton legal issues involving hiton mga leading questions nga gimpapakiana durante hiton cross-examination ginpakyanan hiya hiton impeachment court nga kano nagbuhat diya kano niya nag-comment hinin nga nasabing sering paman inin nga kano niya nag-post kumbaga amo to dila mga kabumbo kano niya nag-post kundi niya kalawtin niya mga kabumbo ni Attorney Ligutan ni Prosecutor Ligutan nga nagkaniya nga first and foremost usahiya nga magaturdo sige daw mga kabumbo pamation naton. Ayan.
Play 2. Oh. Play 2. Yan. A teacher, a lawyer, a rule on cross-examination, a Facebook post. How did we get here? Last August 12, before trial was adjourned, it was a Wednesday. Out of the blue, the defense made a manifestation, or should I say, a big issue of my Facebook post earlier that morning. My post reads, a principle all lawyers and law students know by heart. Misleading questions are not allowed, even on cross-examination. Period. The defense surmised it is a reaction to that viral exchange between the opposing counsel that morning. A lawyer for the defense said, in effect, that misleading questions are allowed. We all heard it. It immediately caused an uproar on social media, especially in the legal community, where it is a well-entrenched rule that misleading questions are not allowed, even on cross-examination. It is a truism as irrefutable as the sun rising in the east and setting in the west. It is a principle all lawyers and law students should know by heart. But why post it on Facebook? Your Honors, why not? Yes, I am a lawyer. But more than just a lawyer, first and foremost, I am a teacher. Isa po akong guro. Usa ko kang maestro. And I'm proud to be one. I have been a lawyer for almost 16 years, but I have been a teacher, an educator for almost 20. At alam ng ating mga magigiting na guro sa buong kapuluan na ang pagtuturo ay likas sa ating mga guro. Ang pagtuturo, ang pagtatama ng mali, ay walang pinipiling lugar at walang pinipiling panahon. That's why I made that post. I was concerned that the statement made in open court that misleading questions are allowed will go unchecked. My teacher's instinct kicked in. I wanted the students I left in Cebu, especially in the University of San Jose Recoleto School of Law, where I have been teaching for the past 15 years, and recently in the University of Cebu School of Law, and in Diliman, my alma mater, the University of the Philippines College of Law, and all law students out there. I want them to know that a teacher had heard that wrong statement in open court, and he is correcting that mistake on Facebook, as I have been doing the past years. To the defense, I shall not name names. I will not put you on the spot. But the post is not about you. While a hearing is ongoing online, does not make it not right. Ang pagtatama ng mali ay kailanman hindi ipinagbabawal kahit sa loob ng impeachment court ito. Now the defense said they found it troubling or in bad taste for a prosecution lawyer like me to, quote, do this, unquote, in the middle of a courtroom hearing. But do what? Correct a wrong? On the contrary, Your Honors, what is more troubling is for the defense
not to admit their mistake and instead call out a lawyer, a teacher who just stated what is correct in his own time and in his own Facebook account. What is troubling is if we turn a correction of a mistake by one side into a shield from fair criticism for the other. Now the defense is asking this court to act on my post. It is elevating it to a serious courtroom violation. But what did I violate? I did not discuss the merits of the case. I did not discuss the strength or the weakness of the oral arguments or evidence of either side. I only stated, without mentioning any name, using the most neutral of font color and background, black and gray, without adding any emoticon, without splicing anything. What the rules of procedure simply provide, that misleading questions are not allowed, even on cross-examination. Your Honors, we in the prosecution also have rights. I, for one, did not surrender my freedom to teach and to enlighten when I decided to participate in this trial. Patuloy po ako magiging guro kahit sa loob ng impeachment court na ito. Lastly, Your Honors, the defense mentioned humility. That I should have been humble enough not to post that now viral statement. Your Honors, being a provinciano from Leyte, Samar, and Cebu, and coming from a middle-income family born without a famous family name, who had to compete for his spot in this capital, I know a thing or two about humility. The defense cannot lecture me on humility. If there's somebody who needs to be reminded about humility, it's them, the defense. It is the opposite of humility. It is pride, not to admit a mistake, or worse, call out someone who simply corrected that mistake. Good morning. And pahayag ato mga kamumbo ni Private Prosecutor Amando Vergil Ligutan. Nga kundi na mga kamumbo, ang iya ginexplikar dinhi nga itong intention la niya haniya pagbuhat o kung pag-post nga dito niya Facebook is ito niya intention dito is to educate la dito mga kabumbo itong publiko nga kasumpay itong mga legal procedures ito natatabo dito iton usa nga impeachment case, usa nga trial ano mga kabumbo. Diri ano mga kabumbo nga hapag-atake, kumbaga di waray niya intention nga umatake o kung ig-atake iton bisan personally dida mga kabumbo. Pero anyways, sa rin pa man mga kabumbo, iton kasumpay hinin ini naging point out ini ni presiding officer nga ini nga insidente gingamit niya nga insidente nga kaya kinahanglan nga i-enforce iton Rule 18 di ba kanina mga kabumbo aton ginatakol kung ano iton Rule 18 nga para diri ini nasring pamadlimitahan iton
pagbubuhat paghihimo hiton statement kasumpay hiton impeachment trial yan sa paman na kung kanina no makabombo nga iton rule 18 nga kumbaga kung may himo yung maghatag iton siring paman pasalig saring sa iton nga maghatag iton baga patama kumbaga dida makabombo o sa gihapon iton under iton rule 18 iton impeachment trial rules amo to gin point out dili to naging hinungdan actually mga kabumbo hinin nga pag post ni attorney Ligutan pero anyway string pa mga kabumbo nag-explain man niya nga damo actually damo iton mga napakyanan nga first and foremost as a teacher ko no iya lagin point out ilagin educate iton publiko eton diri ko niton intention niya post is iga puna iton defense team ni Vice President Sara. Ito niya post ko no is usa lang nga regular post kasumpay iton mga misleading questions. So nga instinct as usa nga magturot do amo to nagduso haiya agud maghimo hiton nga post. Nga kundi na mga kabumbuan kung datin ang baton amo nga nagkamay ada iton mas stricto naging stricto dida mga kabumbo Senate President Presiding Officer Senate Senador Chis Escudero. Anyways itong majority mga kabumbo didi kita iton sering paman didi kita ito body iton punto kumbaga natabo hinin nga day 19 iton impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Iton majority iton hearing is nakapokus dida mga kabumbo kan Assistant Secretary Lemuel Oratonio nga kundi ina mga kabumbo kunti lang background or kunti nga background check lang hini nga mga kabumbo nga kan ini nga witness nga Lemuel Oratonio is inihiya is nag-serve como Assistant Secretary ng Assistant Chief of Staff of the Office of the Vice President. Ito niya testimonya mga kabumbo is naging crucial o kung importante. Kay mahitungod nga hiya is involved hiton pagproseso hiton dokumento related hiton Office of the Vice President confidential funds. So usahiya dida mga kabumbo nga individual nga presente nga kumita kung ginkain mga kabumbo ginkain inin nga mga confidential funds tikang hiton pagpirma mga kabumbo ni allegedly nasaring praman nito ni iba kay baga ginre-recant iton testimony para sa nakalabay nga witness Gina Acosta kung di ako nagsasayop nga ginre-recant niya mga testimony nga haton nasaring nga ginpirmahan ko ni Vice President Sara nga sunod yung makaniya nga diri na hiya maaram pero nevertheless mga kabumbo inihi Oratonio mga kabumbo isa usahiya nga kumita dila mga kabumbo nakabasa hiton dokumento nga igpapagawas inin nga budget kung tikang mandiin ini nga budget tikadto agawas o kung sakob hiton Office of the Vice President. So iton yan ang adlaw kanina actually mga kabumbo hiton aga naging dumarang nga impeachment trial, itong prosecution is nagbuhat hinmas agresibo kung kakulop mga kabumbo dito na nakalabay nga impeachment trial dito Martes. Kung agresibo hira nira pagpapakyana, mas naging agresibo hira yan nga adlaw. Itong mga question ito din hira mga kabumbo is may hisumpay hiton kung gimpapa-verify hinin nga OVP official inikan Oratonio ng mga kabumbo kung ginano paggasto hiton confidential funds nga nasugad man mga kabumbo is ginano pag-approve hiton liquidation documents. Sumayan kita mga kabumbo nga liquidation documents amo iton mga dokumento na makikitaan mo ito dida pagiging papasa iton kada opisina, di ba? For example, bisan nga iton mga lower branches din iton government. Bisan nga ng mga private companies, di ba? Kung may daging nahatag nga budget
kinahanglan igbalik itong sering pa man naggamit itong nga budget kung ginano itong kwarta. Mga amo at sinisiring nga liquidation. Di da ito mga kabumbo, hinin nga gimpakiana iton na prosecution ngadto hiton witness kung ano, sering pa man ginano paggamit hinin nga confidential funds kay nauna mga kabumbo, nauna magasiring pa man naurhi kuno inin nga mga liquidation nga mga dokumento. Nauna pag-release, nauna hiton siring pa man nahingadto kung kangkanay inin bursa nahingadto ini nga mga confidential fund before mahipasa kung ano panuyuan kang kayano nag-release itong Office of the Vice President hinin nga kwarta. So gad dida mga kabumbo ginpakiana ito na prosecution. Kung before ginano ini nahinga ini ngan paano na aproba ini nga liquidation na documents. Si pamation naton mga kabumbo iton sering paman kung anong natabo. Play 3. Play 3. Nabasa niyo po ba yan bago kayo sumagot kanina? Familiar po kayo sa provision na yan? I have to be honest, ma'am, na I cannot remember this one, ma'am. Okay. Ngayon, hindi rin ikaw ang nagpadala or nag-prepare ng October 22, 2022 letter. Tama ba? Sorry, ma'am. Hindi rin ikaw ang nagpadala ng August 22, 2022 letter. Tama ba? It is through our Yes. usual na routing process, ma'am. And also, sabi mo kahapon, it was the decision of the Vice President to request the confidential funds. Tama ba? Yes, as the head of agency, ma'am, I would understand that she has the authority to request for the said funds, ma'am. And siya rin yung nag-sign off dun sa August 22, 2022 letter. Tama ba? Yes, ma'am. Siya yung pumirma. Tama ba? Yes, ma'am. Okay. So hindi mo alam kung paano ininterpret ng Vice Presidente yung provision na iyong binasa. Tama ba? You cannot say with certainty how the Vice President interpreted that provision. Before you answer, Mr. Tony, yes, Attorney Christine? Witness is incompetent to read the state of mind of the Vice President. That's precisely the point, Your Honor. That's precisely what I'm asking the witness to confirm, that he cannot say with certainty the frame of mind of the Vice President if she was also thinking that the PFP is not required for the request. Applying the rules equally, if he knows, witness may answer. Thank you, Your Honor. Again, ma'am, for the question ulit, ma'am. So hindi mo rin masasabi, you cannot say with certainty na ganyan din ang interpretasyon ng Vice Presidente dun sa provision na binasa mo nang ipinadala ang sulat to the DBM dated August 22, 2022. Tama ba? I cannot, ma'am. But you are sure, you can confirm that the Vice President is a lawyer. Tama ba? Yes, ma'am, she is a lawyer. Sinabi mo rin kanina na yung confidential funds, to your knowledge, hindi lang to ginastos sa regular programs ng good governance. Tama ba? Ma'am, what I meant, ma'am, is that... Sorry, Mr. Tony, let me just clarify. Sinabi mo kanina na to your knowledge, yung confidential funds were not spent on the regular programs under the good governance program. Tama ba? That's correct, ma'am. Yan din yung sinabi mo para sa socio-economic delivery programs. Ang sabi mo, yung confidential funds hindi ginamit sa regular programs ng socio-economic delivery programs ng OVP. Tama ba? That's correct, ma'am. Pero you will confirm na yung sa PFP, hindi naka-indicate na the confidential funds will be used not for the regular programs of the good governance program of the OVP. Tama ba? Walang qualification dun sa PFP. Tama ba? Ang nakalagay lang doon, good governance program. Yes, ma'am. Based on the document that I saw, ma'am, it only indicated the program titles. Okay. Tama. So, hindi naka-indicate doon na gagamitin ang confidential funds
para sa programa other than the regular programs under the Good Governance Program. Tama ba? Yes, ma'am. Same is true for the 2023 PFP. Ang nakalagay lamang doon, socio-economic delivery. Walang qualification. Tama ba? Based on the document that was Yes. presented, ma'am. Hindi rin sinabi na the confidential funds for 2023 ay gagamitin for programs other than the regular programs of the socio-economic delivery programs of the OVP. Tama ba? Sorry, ma'am. Can you repeat the question, ma'am? Hindi To be rin clear. sinabi sa PFP for 2023 that the confidential funds of the OVP will be used for programs other than the regular programs under the socio-economic delivery program of the OVP. Based on the Yes. document, ma'am, it does not specifically indicate. Okay. Amo mga kabombo, itong cross examination, ang ginbuhat nga rather a redirect examination ni Attorney May Divina Garcia kasumpay kan Assistant Secretary Lemuel Oratonio. Ginbuhat mga kabombo nga redirect examination is ginpakian na dayon ni Attorney Divina Gracia. Sorry, Divina Gracia. Oo. Niya mga pakyana ka-upod hiton Council for the House Prosecution kung batid o kung maaram ba hi Ortonio hiton mga confidential funds is nagamit ha regular programs hiton Office of the Vice President. Ano ni nga mga programa mga kabombo? Particular na dinhi iton good governance programs nasabi nga opisina. Ginbalik mga kabombo ni Divina Gracia ito nauna nga issue nga ginhisgutan ni Attorney Ferreira kasumpay hiton kun maaram bahiya hiton sinisaring nga frame of mind ni Vice President Sara apagagasto hiton pondo hiton Office of the Vice President ha mga programa hini nga sinpa mga kabombo inin nga sugad na hinin nga program hinin nga sinisaring pa man good governance programs combine at both na ni pasabot na mga kabombo tuod ba inin nga programa hiton Office of the Vice President or kun dere kun kumbaga iton nga programa is natagan ba ini hiton kwarta natagan ba ini hiton budget o kun dere didi action mga kabombo ini warinik magya hiton cross examination kan Ortonio kay mahitungod nga siring pa man mga kabombo didi hiton gimbubuhat hiton cross examination daamin actually mga kabombo hiton mga objections hiton House panel actually na mga kabombo hiton natatabo hiton usang trial kinahanglan good di na mga kabombo nga paunahay kung hinot makakakapot hiton alas pero sin pa man nevertheless mga kabombo ginpapakyaan na din hiton main nga ginpapakyaan ito din hiton prosecution is kung diin actually to point ito din handing 19 hiton impeachment trial ginpo point ito din hiton prosecution kung ginkain iton budget hiton Office of the Vice President ini nga mga confidential funds na hingad to ba hiton programa nga era butang di hiton liquidation report or kun dere. Anyways, oras naton mga kabombo alas 8:26 na ito na gabi, baga mga commercial break, anay kita kadali mga kabumbungan. Pagbalik, padayon kita ng mga kabumbong. Kaya saan pa ba, damo pa ini mga kabumbong, ito nahitabo, ito day 19, ito impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pero kaya saan pa mga kabumbong, kung nato ni Rotoson, may da kita mga slots ka ng commercial break, bangin masina. Anyways, rin mga kabombo, mabalik pa ito natong taramdan nga zona libre, mahumat mga pipira nga mga painumdum, standby anay kita. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na!
Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman. As in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita, ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig. Labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agod nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agod nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basahaan kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasige hapon ang mga post nga may ada mga exaggeration. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman ka Bombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini ka Bombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang click ka aton mga screen and pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin ka partinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, and pwede na maipagawas ang imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-accept o pagdi-decline han mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize ang imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share with gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litrato han imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo igpo-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta.
Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak na binatikang alas 10 iton agang nga alas 4 iton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas in utro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ang paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may da pagkakaiba-iba, misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga magmislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamatuoran pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto, agod nga makapagmislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo, rashes, ngan sore throat. An virus in gintitira an immune system nga nagresulta naman hin mga swollen lymph nodes, paggasa, diarrhea ngan ubo. Kung waray naman treatment ang mga tao nga mayada HIV, posible makakaabat hin tuberculosis, cryptococcal meningitis, cancer, hepatitis C, ngan B, ngan worst impacts. Sanglit, pagpatest kabombo. Kuryente tipid tips kita mga kabombo. Kun adlaw na, ngan mapawa na ang panahon, pamaraw nga na ang mga lights, nga diri na ginkikinahanglan. Kung magtatrabaho kita o magbabasa, didto kita parte hiton aton panimalay nga may da natural nga kapawa o kapawa nga tikang hagawas. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo an aton makikitaan nga mga post sa iba-iba nga social media platforms. So gariton Facebook, Instagram, X, TikTok ngan iba pa. Pero kinahanglanon nga maging responsable kita nga tiggamit hiton social media. Igkonsidera kung tinuod ba ang impormasyon, kung nakakabulig ba ini, nakaka-inspire o importante ba ini, ngan hunahunaa nga maging kind permanente. Maging responsable nga social media user. Think before you post. Pahinumdum ini hiton Bombo Radio Tacloban. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan ha panimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamara gamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya.
Hausa lang nga klika aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post hin photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayo pa in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Nga dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Magin mabinantayon ha pag-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan-share sugod gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post an litrato han imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo ig-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulupa. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanentehin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugad man kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas in utro na naman nga iginduduso ha publiko ang Zona Libre! Balik na mga kabombo, ito natin taramdan nga Zona Libre. Oras naton 38 minutos na nakalabay ito na alas 8 hiton gabi. Nga kanina mga kabombo iton iba pa nga sa paman topics baga sa paman na himang rawon itong day 19 nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Usama kabombo Senator Raffy Tulfo iton nagdumara o nagconduct iton yan ang adlaw baga sa ring pamanusahiya ha mga agresibo dila mga kabombo nga nagabuhat iton mga eksaminasyon. Agin question mga kabombo hostile witness nga Ortonio may pagisumpay hiton 122 million ka pesos nga confidential funds, particularly iton expenditures nga na-involve hiton medisina nga daw ginpalit kumo rewards para kun iton mga confidential informants. Ay bagas rin pa mga kabumbo ginpakyaan por otro ni Tulfo nga sering pa man mga kabumbo nga kan Ortonio kung nag-signed o kung nag-rely ito na liquidation documents nga sering pa man mga kabumbo nga without o kumbaga waray kuno baga personally or kung personal nga ginkumpirma kung patinan o kuno sino pa man gingamit iton confidential funds. Sige mga kabumbo, igaton daw pamation iton pakiana ni Senator Raffy Tulfo. Kayo po ay nag-reply sa AOM from COA for the check number 244027 dated 20 December 2022. Ano po yung proseso na ginagawa nyo once kayo po ay nakatanggap ng AOM or disallowance? Good morning, Your Honor. When we receive AOMs within the office, once we receive it, we inform of course, the Chief of Staff and of course also the head of agency of the AOM. We send them a copy for their information. Do you investigate? Once meron na pong instruction to kung sino po yung magko-conduct ng review, then that's the time po that we conduct a necessary review for. Do you ask questions? Yes, sir, to the concerned na mga concerned na mga divisions. What questions do you ask, for example? Usually, sir, we ask point per point on what is Point per point, okay. Point per point what is indicated in the AOM, so Yes. that we can also address the concerns point by point. Very good. Now, isa sa mga AOM ay observation ng COA, kulang sa mga dokumento, halimbawa, itong sinabi rito, 170,000, at marami to by the millions. 170,000 for the payment of reward, open and closed medicines. Did you not ask, ano ba talaga to? Anong klaseng medicine ang binili? Kasi ang pagkakalam ko, meron kayong pera
from confidential funds, binigay nyo doon sa informant para siya nang bumili ng medisina. Yes, sir. Yun po Did you yung- ask kung anong medisina binili para sa medisina bibili nung informant, yung pera? When the time na nag-consult po ako with the security officer, sir, I did not ask anymore on the specifics, but I asked on paano po yung naging process nila in terms of noong pag-release nung funds for the informants or for the agents. Sir, you are a very highly educated person from prestigious schools. Come on, it doesn't make sense. It defies logic. Tatanungin mo dapat to protect Sarah kasi very close ka kay Sarah. Teka muna, anong klase mga medisina binili? Nasaan yung reseta? Kasi mali mo, baka namin hindi binili ng medisina, baka binili ng drugs, whatever, baka may nagbulsa ng pera. Dapat, yun kasi yung kailangan ng, COA, di ba? Resibo. At the time po, sir, when I consulted with the security officer, sir, I was not able to ask anymore on Why the not? details, sir. It's part of your job. In fact, pumirma ka doon sa pag-reply mo sa AOM. I asked, sir, So kung ano pumirma yung ka process. nakapikit. Yes, sir. No, sir, hindi naman po na nakapikit, sir, because nagtanong naman po ako sa security officer namin, sir, on how it was released or implemented on the ground. So, kung ano po yung nabigay na information, sir, yun po yung nailagay ko sa pag-draft po ng reply to the AOM. Hindi mo rin tinanong bakit pare-pareho yung signature sa different names ayon sa NBI, forensic. Tapos pare-pareho yung handwriting sa different names. Parang isang tao lang nag-fill up. Meron pa nga walang signature at nag-receive ng by the hundreds of thousands each. Pinagtatawanan tayo ng tao, etc. Why? Did you not ask? Sir, at the time, sir, hindi ko po nakita yung mga acknowledgement receipts, sir. I was only made aware of the acknowledgement receipt, sir, when it was already shown during the HOR na mga hearings, sir. Hindi kasi pag nagtanong ng attachment, then di ba sabi mo you ask questions point by point, you investigate, then kinuha mo sana yung mga dokumento and then pinakita sa iyo and then nagtanong ka point by point like you said. And then you're a very educated person. You should have asked a lot of questions to satisfy dun sa request ng COA. Sir, I Kasi did not- tulad niyan, pusa, pagong. Imposible hindi mo nakita yan. Tapos pare-pare yung pirma sa isang same handwritings para sa napakaraming pangalan at saka isang pirma sa napakaraming pangalan according to the NBA forensic. You didn't ask? Sir, at that time po, sir, I did not see the acknowledgement receipts. Come po, on, sir. Like I said, napakatalino mong tao sa credentials mo. Dating professor, Ateneo, UP, di ba? And then, now, parang, sorry sir, parang nagmaang-maangang ka. Again, is it blind loyalty? Thank you po. Amin yung mga kabumbuan part, kumbaga kundiin na, amin yan baga naging mapasok nga balyo ay ni Senator Raffy Tulfo kan Assistant Secretary Elomuel Oratonio. Amin nga part, hanbaga sa paman mapasok nga exchange dito day 19 itong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Din question manggod din ni Senator Tulfo kung kay ano diri man la kuno ginapakiana ni Assistant Secretary Ortonio itong mga ngaran nga nakabutang dito mga acknowledgement receipt o kung mga resibo itong Office of the Vice President nga kundiin na diri na tuuhit Tulfo nga waray man la kuno napansin ni Ortonio itong mga kakaiba o kung diri kuno mga karaniwan kuno nga mga angaran nga kundiin edukado man kuno nga tawhi Ortonio sanglit sigurado nga dapat aramiya kung ano kuno iton sari pa man kung ito ba nga mga ngaran nga ada resibo is tuod ba ng mga tawor kung dere okay sari pa man makabumbu at mga nakabutang din itong mga resibo itong mga ngaran nga may ada apelyido nga pusa pagong nga iba pa. Oo, di ba? Kung ikaw, bisan ka madirik sigun nga naggraduar ka nga itong mga prestigious nga mga eskwelahan. No, kung ikaw sa tao nga may common sense, makakaya kang kagad nga ini nga mga ngaran baga
hinimo-himo la ini. Oo, eton itimo kuan, itimo apelyido Pagong. Oo, sering pa man unusual ba nga mga ngaran, makaka-question ka talaga. Bisan pa man siguro naton kung tuod ba inihira nga mga tawo, diri ko dito mawawara nga makaka-question ka gud mo kalugaringon or kung makaka-question ka talaga hinin haiba nga anay daw ini nga mga tawo nga ada resibo ko man ini unusual man inin nga mga ngaran. O di ba nga rason kung kay ano baga siring pa man na mga kabumbo ni Senator Tulfo nga para na kuno nagmamaang-maangan. Oo, nagpapaka I do not nula ininhi Ortonio. Butang nga nagkamay adera iton mapaso nga baliw ay. Oo. Anyways, siring pa man iton majority portion iton day 19 is ginbalik ti mga kabumbo iton mga controversial nga mga alias. Oo. Itong mga nagkagawas nila itong confidential fund liquidation documents. So pamanakon nga imbes nga mga ini na tinuod nga mga ngaran, ada kay itong nga mga acknowledgement receipts is nakag-contain itong mga ngaran. Itong sering paman nga nasringan depensa ng mga kabumbo, niya kanira nga to protect ko nito na identity itong mga confidential informants. Pero sering paman mga kabumbo, kamo na ito pag-decide, kaya na singahan ito una mga ngaran ini. Yan na nahimo na lang nga alias. Ini nga mga Mary Grace Piatos, Dodong, Miggy Mengo, di ba? Kamo na lang mga kabumbo pag-judge itong mga nagkagawas nga mga ngaran kung makakasaring kamo tuodit nga mga tao or kung dere. Nga kung di nga mga ngaran mga kabumbo is naging usa nga major point itong in dispute, kumbaga alitan, kumbaga pagbangga ay good. Mapasok nga pagbangga ay abot nga itong prosecution nga sugad man hiton na depensa. Oo, nga kundi na mga kabumbo, nagkamay ada pangani itong baliw ay itong pahayag. Era Senator Judge Robin Padilla nga private prosecutor Attorney May Divina Gracia ay impeachment trial yan nga adlaw kasumpay itong paggamit itong mga alias na kundiin itong pagpakianan ni Padilla iyagin malatumat din ni mga kabumbo. Nga itong na pera nga alias nga gingamit is ini parehas la ko ni mga kabumbo hiton mga alias nga gingamit hiton aton kuno mga bayan hiton katipunan. Oo, nga sugad kuno ano mga kabumbo kan di masalang. Di ba? Leon Kilat, sugad ito din mga kabumbo. Ito sinumpamanan mga alias sadto ito naton mga katipuneros or kung mga nagsusurat hadton una kontra ito Spanish regime. Oo, amon itong gindoon ni Senator Robin Padilla na kundi mga kabumbo iya pa gindugang nga ini nga mga aliases is parihas la kuno gihapon itong paggamit itong mga alias itong miyembro itong mga walhon nga mga grupo. Ito pulong mga kabumbo nga siring pa man niya importante para kuno mapabilin nga itong era kuno mga identidad is diri kuno baga maging confidential kumbaga. Diri kuno masabtan. Siring pa man mga kabumbo para remain nga mystery itong era baga tuod nga identity. Pero gindoon naman mga kabumbo ni Attorney Divina Gracia nga diri na dapat maging issue itong paggamit itong alias mahitungod diri man kuno ini iton urstoryahan naging kakaatubang ito na trial. Yes, pa man mga kabumbo ito na point manggod din iton nga itong trial hindi nga mga liquidation reports. Itong nga mga individual kung siring pa man tuod ba ininhira baga nahingain itong confidential fund ginano pag-gastos. Amo itong na doon itong na prosecution team. Anyway, sa mga kabombo baga alaba actually na mga kabombo ito nato na laging didiscuss ito dinhi is itong mga importante nga parts itong mga natabo. Importante nga tabo dida itong day 19 ito na impeachment trial. Nga kundi na ba kabumbo usag gihapon dinhi nga gin
pakiana ni Senator Vicente Tito Soto III nga whether kuno ininhi Colonel Raymond Lachica is nga kundiin actually employee baga empleyado talaga niya ni hiton office of the Vice President nga kilala talaga niya ni Vice President Sara Duterte kun ini na mag testify inihiya mga kabombo. Klaro liwat ni Ortoniano nga hila chika is nasing kuno diri kuno OVP employee instead nga na-remain kuno nga official hiton officer hiton Armed Forces of the Philippines ini Colonel Lachicano Macabombo nga kundi sa paman gin-assign na iniya kanto hiton Vice President kumu security kumu usang Vice Presidential Security and Prosecution Group nga kundi na Macabombo pero doon nira nga kung pwede kuno or kung makakag-testify kuno din kuno hi Colonel Lachica hindi kuno hiton impeachment court nga kundi na Macabombo nga nag-express naman ini nga Colonel nga ito niya willingness kung i-invite niya nga paging mga magtestigo nga di hiton sing paman di hiton sakob hiton impeachment trial court kundi na Macabombo amin taton sunod nga pagbabantayan kung ma-appear talaga iniya kay ini actually mga kabombo ininhiya nga Colonel kasi paman hiyagudang ginpo point di ba an hadingan usang kung naton nahimduman hading hostile witness nga Regina Costa usag gyapon nga gintutudlok niya ton Colonel nga dito daw kuno niya gindara itong mga kwarta dito ba kumbaga dito ginpo point ini nga Colonel so usag gyapon niya kung mag-testify ni nga Colonel na Macabombo maamot usag gyapon niya na magiging crucial nga witness so nga sing paman kung nahingain talaga inin nga confidential funds ni Vice President Sara Duterte maging usahiya nga key witness dinhi ito na trial pero sa Macabombo magpapadayon gihapon inin nga mga trial ha mga masunod pa nga mga sa paman masunod nga mga week or kung mga semana ipadayon pa man ini sa paman hiton House prosecution gusto nga nira mahuman ini by the time nga dili pa maabot hiton 2027 pero baga malabo ano Macabombo kay baga yan na pangala baga mapaso hiton himang rawon yan na pero sa paman kitaon naton iton mga masunod nga mga mga masunod kung ano't matatabo inin nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Anyways, oras natin mga kabombo, alas 8:54 na kita hito na gabi. Nga nung sa kita baga mahuman na mga kabombo, ada kay mga kabombo magpapadayon. Iton imo swerte kay nagpapadayon gihapon. Iton aton pa promo nga swerte sa palengke 2026. Kundi baldi-balding pa premyo na may cash pa. Kundi mga kabombo maabot 9 million pesos total price nationwide. Iton naghuhulat nga mga pa premyo para ha iyo. Yes mga kabombo, 9 million pesos total prizes nationwide. Kundi inginukot-yukot nga kasiyahan nga gift packs, ani yung madadaugan ha aton weekly prices nga syempre mas dako nga kasya prices. Ato naman grand draw hini nga aton pa promo. Adi mga kabombo, iton pamaagi para kamo ini makadaog hini nga aton pa promo. Napakasayo na mga kabombo ito niyo pagbubuhaton para makabulig ngan makadaog iton aton pa promo igbutang la mga kabombo sulod iton white envelope iton iyo proof of purchase o kung sponsors product nga lakip iton aton pa promo igsurat haluyo iton imo white envelope iton imo ngaran edad, address, contact number, pirma, week number nga ngaran iton imo proof of purchase nga gingamit. O turon naton mga kabombo ha, haluyo iton imo white envelope, igsurat iton imo ngaran, edad, address, contact number, pirma, week number nga iton ngaran iton imo proof of purchase nga gingamit. Nga nigsurat gihapon mga kabombo iton promo title nga igadress Bombo Radyo Tacloban.
Aton grand draw prizes mga kabumbo. Ito na aton first prize and makakagdaog in 25,000 pesos. Second prize din na mga kabumbo, 15,000 pesos. Third prize and makakagdaog in 10,000 pesos. Nga na syempre, ito na 1 million ka pesos nga grand prize. Yes mga kabumbo, amo itong iyo pwede madaugan aton grand draw ining aton papromo nga swerte sa Palengke 2026. Yan ang liwat mga kabumbuano, kadiyon nato, nito natin mga proof of purchase nga pwede niyo paliton nga gamiton kung entry para makabulig hini nga aton pa-promo. Iton siyahan mga kabumbo, iton Gardenia Loaf Bread. Usang empty plastic, iton any loaf variant and any size, iton Gardenia. Magamit ito mo pwede igsulod, mo white and envelope or kung ining sobre nimo mga kabumbo, ining Gardenia Loaf Bread. Otro nato na empty plastic itong Gardenia, itong any loaf variant ngan any size. Gardenia, masarap, fresh, nutritious, masiglakas, basta Gardenia. Ganito ni kadua mga kabumbo, itong Shoppers Sun Pride. Itong kinahanglan lang ninyo, igsulod itong iyo white envelope, itong usang label, itong Shoppers Tocino Roll with cheese or kung Tocino Roll regular. Itong sinipawan mga kabumbo, label ha? Label itong Shoppers Tocino Roll nga with cheese or kung Tocino Roll regular. Di lang Tocino mga kabumbo, kung label. Ha? Shoppers, tamis sarap, Shoppers Tocino Roll. Ganito nato ni katulo naman mga kabumbo, itong Omega Pain Killer. Siyempre, baga kinahanglan la itong usang cup or kung label and any size, itong Omega Pain Killer. Amal ito nagsusunod ni mo hay mo white envelope ha. Itong usang cup, takop or kung label, itong any size, itong Omega Pain Killer. Omega Pain Killer, tuloy-tuloy ang galaw with Omega. Ganito ni kaupot naman mga kabumbo, itong Dr. Wong sa Papaya Bright. Ito ni mo gagamiton lang mga kabumbo, itong usang empty sachet product, itong 60 grams. Ito na Dr. Wong sa Papaya Bright whitening soap na kundi na feel mapapayas ka sa Dr. Wong's Papaya Bright Whitening Soap. Yes na yes sa bangong presyo at puti. Otro mga kabumbo, bulig na kamo, ito natin swerte sa Palengke Promo 2026 sa balding-balding pa-prem na may cash pa, over 9 million pesos cash yan, total prices and nationwide. Ito natin naman grand draw mga kabumbo ha, yan na nga maabot September 5. Bagayan na mga kabumbo, pagtiro ka mo nida, ito niyo mga proof of purchase, kayawat nalaka mo itong magdaog, ito na itong grand prize nga 1 million pesos. Yawat na ito nila mga kabumbo ha. Anyways, oras nato mga kabumbo, impunto alas 9 na kita hiton gabi nga kinakablas na kita ito nato oras nga nakuto ni nakaupod para hindi nga itong taramdan ni Bombo Van Amoma nga nasudlewat naton nga pag-urustorya. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bato-bato sa langit ang tinamaan ay huwag sanang magagalit. Ito ang Zona Libre. Hanggang bukas po muli sa pareho ring oras dito rin sa himpilang pinaniniwalaan. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord,
was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. The first glorious mystery, the resurrection. He has risen. He is not here. Behold the place where they laid him. Mark chapter 16, verse 6. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. The second glorious mystery, the Ascension. So then the Lord, after he had spoken to them, was taken up into heaven and sits at the right hand of God. Mark chapter 16, verse 19. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit upon the apostles. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in foreign tongues, even as the Holy Spirit prompted them to speak. Acts chapter 2, verse 4. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among
among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. The fourth glorious mystery, the Assumption. And a great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun, and the moon was under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. Apocalypse chapter 12, verse 1. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. The fifth glorious mystery, the coronation. Thou art the glory of Jerusalem, the honor of our people. The hand of the Lord hath strengthened thee, and therefore thou shalt be blessed forever. Judith chapter 15, verses 9 to 11. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this, our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Lord have mercy. Lord have mercy. Christ have mercy. Christ hear us. Christ graciously hear us. God the Father of heaven, have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, have mercy on us. God the Holy Spirit, have mercy on us. Holy Trinity, one God, have mercy on us. Holy Mary, pray for us. Holy Mother of God, pray for us. Holy Virgin of Virgins, pray for us. Mother of Christ, pray for us. Mother of divine grace, pray for us. Mother most pure, pray for us.
Mother most chaste, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Redeemer, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Spiritual vessel, Pray for us. Vessel of honor, Pray for us. Vessel of singular devotion, Pray for us. Mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of God, Pray for us. Ark of the Covenant, Pray for us. Gate of Heaven, Pray for us. Morning Star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen of the most holy rosary, Pray for us. Queen of peace. Pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech you, that by meditating upon these mysteries in the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession was left unaided. Inspired with this confidence, we turn to you, O Virgin of Virgins, our Mother. To you we come, before you we stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, do not despise our petitions, but in your mercy hear and answer us. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ladies and gentlemen, you have been watching and listening to radio station DYTX, a commercial broadcast radio station owned and managed by New Sounds Broadcasting Network Incorporated under the brand name of Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. As authorized by the National Telecommunications Commission and Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines, with a license to operate number BSD-0182-2021. DYTX Bombo Radio Tacloban operates daily from 4 o'clock in the morning until 9:30 in the evening on the frequency 95.1 FM with a power of 10,000 watts. DYTX Bombo Radio Tacloban Broadcast Center is located at 3rd floor, Infinity Building, P. Paterno Street, Barangay 26, Tacloban City. DYTX Bombo Radio Tacloban is under the supervision of Bombo Radio Philippines Network Engineer, Engineer Yaname G. Copio with license number 008-1281. Ladies and gentlemen, the Bombo Radio corporate song followed by the Philippine National Anthem. This is DYTX 95.1 FM Bombo Radio Tacloban. Now, you are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your
just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio sa Radyo Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y